Oh. Tigilan mong gayang pagsipol at paghihikab mo, Kaizen. Hindi magandang ugali yan. Lalo na't ilan sa mga bisita natin ay mga kaibigan ko na kilala sa lipunan. Umayos ka. Ikaw pa naman ang papalit sa akin na bagong CEO ng ating kumpanya. Nakakaboring naman dito, Lola. Panay pasosyal ang mga tao rito. Inaantok ako eh. At isa pa, ayoko maging CEO ng kumpanya. Baka pwede kay Carlo na lamang ninyo ibigay ang posisyong yan. Hindi maaari na hindi mo tanggapin ang posisyon na ibinigay ko sa iyo. Ikaw ang panganay sa inyong magkapatid. Kaya ikaw ang dapat na susunod na mamuno sa kumpanya. Matanda na ako. Hindi ko na kayang pang-asiwaan ito gaya ng dati. Ikaw ang inaasahan kong magpapatuloy at magtataguyod ng kumpanyang ilang taon naming pinaghirapan kasama ang lolo at mga magulang ninyo. Pero Lola, hindi ko po gustong pamahalaan ang kumpanya. Ang pagpipinta ang gusto ko. Doon po ako masaya eh. Hindi ko po nakikita ang sarili ko na nakaupo sa opisina, nakikipag-meeting sa mga kliyente, at araw-araw na abala sa mga papeles at desisyon ng negosyo. Anong pagpipinta ang sinasabi mo? Kaizen Sebastian, hindi kita pinag-aral sa isang magandang universidad para lamang maging pintor. Sa kumpanya ka nababagay. Naiintindihan mo ba? Ako ang masusunod. Kapag sinabi kong ikaw ang magiging CEO, ikaw ang magiging CEO. Makaalis na nga. At saan ka pupunta? Bumalik ka rito, Kaizen Sebastian! Ano ang mas matimbang? Ang galit na matagal mong kinapitan o ang pag-ibig na kumatok sa iyong puso upang palayain ka mula sa galit na iyon? Isang magandang araw sa iyo, Miss Ligaya, at sa lahat ng inyong tagapakinig. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Jocelyn. 40 years old na ako at kasalukuyang nakatira dito sa Mauban, Quezon. Ang ikukumpisal ko sa inyo, Miss Ligaya, ay sa kabila ng pagiging babae, kinaya kong gawin ang hanap buhay na karaniwang ginagawa ng mga lalaki. Ang pagiging tricycle driver. Mula noong maulila ako mag-isa ko nang hinarap ang matitinding hamon ng buhay. Sa gitna ng aking pakikipagsapalaran, nakilala ko ang isang lalaki na nagturo sa akin kung paano magmahal. Ngunit sa kabila nito, ginulo kami ng isang aswa. At ito ang nais kong ibahagi sa aking liham. Ngunit bago ko ito simulan, sa lahat ng ating mga tagapakinig na mahilig sa mga kwentong katatakutan, huwag ninyong kalimutang mag-comment, like, share at mag-subscribe na rin sa channel na ito na Aswang Confessions. Sisimulan ko na ang aking kwento na may halong kilig at kababalaghan. Sana ay magustuhan ninyo at pakinggan hanggang sa dulo. Pansit! Pansit kayo riyan! Masarap ang pansit ko, mainit-init pa. Bili na kayo mga suki! Jocelyn, bumalik ka na pala. Kumusta naman ang tatay mo? Kumusta ang lagay niya? Ayun, patay na siya. Hindi na rin siya nagtagal. Ha? Ay, nako. Condolence na, Jocelyn. Bagpilwan mo nga ako ng pansit mo. 2 balot. Bagong luto ba yan? Ay, oo, bagong luto ito. Sige, sandali lang ha, ipagbabalot kita. Teka, sino yung dalagang kasama mo? Anak ng tatay ko yan. Hello, Iha. Ako si Sinaida, kaibigan ni Jocelyn. Tawagin mo na lang akong Aling Sinaida. Anong pangalan mo? Eloisa po. Eloisa pong pangalan ko. Ipasok mo na lang sa loob ha, ate. Ikaw, wali ka. Nakatunganga ka pa riyan. Sige, Jocelyn. Dadalhin ko na lang sa kubo mo. Kababalik ko lang noon sa probinsya. Isinama ko ang kapatid ko sa ama na si Eloisa na galing pa sa Maynila. Lumuwas ako roon dahil tinawagan ako ng tatay ko na noon ay nakarating na at naghihingalo. Bago siya malagutan ng hininga, inihabili niya sa akin ang kapatid ko sa labas. Ang totoo,
Galit na galit ako sa tatay ko dahil iniwan niya kami ni nanay at sumama sa ibang babae. Dahil sa sama ng loob, nagkasakit si nanay at maagang namatay. Mula noon, nagtanim na ako ng sama ng loob sa kanya. Makaraan ang ilang taon na hindi man lang niya kami dinalaw sa probinsya. Tinawagan niya ako at nakiusap na kupkupin ko ang anak niya sa kanyang kabit. Dahil dito naisip ko na maaari na akong makaganti sa kanya. Kukupkupin ko ang kapatid ko sa labas, hindi para alagaan, kundi para pahirapan. Ate, saan ako dito matutulog? Saan pa? Eh di dyan sa sahig. Dito ako matutulog, ate? Hindi ba nakakatakot dito sa sala? Aba, ikaw na nga ang nakikitira sa bahay ko. Ikaw pa mareklamo? Isa lang ang kwarto rito at masikip na ron. Kaya hindi ka na pwede na sumiksik. Magtiyaga ka na lang sa sahig dito sa sala. Huwag ka mag-alala. May banig naman dyan eh. Halika na, kakain na tayo. Sige, ate. Palihim akong natawa sa sinabi ko sa kanya, Miss Ligaya. Dahil nasa poder ko siya, siyang dapat mag-adjust. Ano man ang iutos ko, kailangan niyang sundin. Ayoko ng tamad. Ako ang naghahanap buhay kaya sa kanya ko ipinaubaya ang lahat ng gawaing bahay. Hindi naman siya mahihirapan sa paglilinis dahil kubo lamang ang aking tinitirhan. Isang araw, kinausap ako ng kapitbahay ko na malapit ko ring kaibigan na si Ate Zenaida. Hoy! Jocelyn, halika nga rito. Oh, bakit ate? Ay utang ba ako sa'yo na hindi ko pa nababayaran? Sabihin mo kung magkano dahil mamamasada pa ako. Hindi yon. Ang gusto kong malaman ay tungkol sa kapatid mong si Eloisa. Totoo ba na siya ang anak ng tatay mo sa kabit niya? Sa kasamaang palad. Oo. Bakit ka pumayag na kupkupin ang anak sa labas ng tatay mo? Hindi ba't halos isumpa mo na siya? Tapos isinama mo rito ang anak ng kabit niya? Eh anong gagawin ko? Bubuhayin ko ang tatay ko para lang awayin siya. Sasabihin ko sa kanya kung bakit niya iniwan sa akin ang anak niya sa labas. Anong balak mo sa kanya? Pag-aaralin mo ba? Ano siya, siniswerte? Ako nga hindi nakapagtapos ng pag-aaral eh. Tapos pag-aaralin ko ba siya? Manigas siya. Sa kubo lang siya at doon siya gagawa ng mga gawaing bahay. Ako naman ang magtatrabaho para may maipalamon sa kanya. Dapat nga siyang pagtrabahuin ko eh. Kaso hindi naman ako ganun kasama. Kaya ayun, sa bahay na lang siya magtrabaho. Ikaw naman kasi. Dapat mag-asawa ka na lang para may katuwang ka sa buhay. Para may nag-aalaga sa'yo at hindi mo na kailangang mamasada ng tricycle. Panlalaki ang trabahong yan eh. Asawa? Wala akong panahon dyan. Wala akong panahon sa mga lalaki. Sakit lang sa ulo mga yan eh. Nasasabi mo yan ngayon pero kapag dumating ang panahon na tumibok yung puso mo, wala kang magagawa kundi sundin ito. Ay nako, hindi ako si Donna Cruz. Sige na, mamamasada pa ako ng tricycle sa bayan. Silip-silipin mo ang kubo ko ha. At yung isa doon, kapag hindi gumagawa ng mga gawaing bahay at tatamad-tamad, isumbong mo sa akin. Oo, ako nang bahala. At huwag ka namang masyadong malupit sa kapatid mo. Kapatid mo pa rin siya kahit half-half. Medyo tinamaan ako sa sinabi ni Ate Zenaida. Oo, kahit paano ay kapatid ko pa rin si Eloisa. Pero sa tuwing nakikita ko ang mukha niya, naaalala ko ang pagtataksil ni tatay kinanay at ang pag-abandona niya sa amin noon. Noong araw na yon, marami ako naging pasahero kaya medyo malaki-laki ang kinita ko. Pauwi na sana ako nang may pumaras sa tricycle ko. Para! Para! Uuwi na sana ako eh. Pero sige na nga. Saan ka ba kuya? Saan ka pa pupunta, miss? Kung saan ka pupunta, doon din ako. Saan nga kuya? Kung saan ka nga papunta, doon din ang punta ko. Bilisan na natin, miss. Ano ba? Ako pa yung niloloko mo kuya? Saan ba kasi ang sinasabi mo pupuntahan mo? Nakakainit ka ng ulo eh. Pagod ako sa magabong pamamasada ah. Kung pagtritripan mo lang ako, makakaalis ka na. Miss, hindi kita niloloko at hindi rin kita pinagtitripan. Kailangan ko lang makalayo sa lugar na ito. Kaya sige na, kung saan ka papunta, doon mo na rin ako dalhin. Babayaran kita kahit magkano.
Sigurado ka? Babayaran mo ako kahit magkano? Oo. Miss, basta mailayo mo lang ako rito. Sige na. Okay. Sinabi mo yan ha. Kapag hindi mo ako binayaran, humanda ka sa akin. O ano, tara na. Sumakay ka na. Ay, salamat. Pinasakay ko ang makulit na lalaking tila nagmamadali. Sa unang tingin ko pa lang sa kanya, nakita ko na gwapo siya. Tisoy, matangos ang ilong, may dimple sa kanang pisngi at malaki ang mga braso niya na parang nag-gym. Halos pumutok na ang suot niyang hapit na t-shirt sa katawan niya at parang may abs din siya. Matangkad din ang lalaki at amoy mabango kahit pawisan. Ang totoo, first time kong humanga sa isang lalaki. Hindi naman kasi ako malapit sa mga lalaki. Para sa akin, pare-pareho lang sila. Mga manloloko. Pero iba ang pasahero kong iyon, Miss Ligaya. May kung ano sa kanya na biglang nagpakabog sa dibdib ko. Siyempre hindi ako nagpadala at pilit kong iniwasan ang nararamdaman ko. Kaya itinuon ko na lang ang pagmamaneho. Ngunit hindi sinasadyang na-flat ang gulong ng tricycle ko. Ang nakakainis, huminto ang tricycle sa may talahiban, kung saan wala masyadong tao. Bayan! Dami ng lugar na pwede akong masira. Dito pa. Anak ng tipaklong naman oh. Kaasar! Oh, ano nangyari, miss? Bakit huminto ang tricycle mo? Ano pa? Eh di na flat ang gulong. Anak ng tokwa. Dito pa talaga. Malapit sa talahiban. Medyo malayo pa ito sa baryo. Wala pa naman akong pamalit ang gulong. Kung gusto mo, sasamahan kita kung saan ka pwede makahingi ng tulong. Maaari mo naman sigurong iwan saglit dito ang tricycle mo, di ba? Pwede naman. Wala namang kukuha niyan dito. Dahil wala namang magkaka-interest. Luma na ang tricycle ko eh. Kung bukal naman sa loob mo na samahan ako, sige. Pero huwag kang magkakamali. Nagawan ako ng masama habang naglalakad tayo ah. Ha? Naku, sinasabi ko sa'yo. Kahit lalaki ka, hindi kita uurungan. Oh, ano? Relax, miss. Huwag kang mag-alala. Hindi ako manyakis, no? Mabuti naman kung gano'n. O siya, halika na. Baka gabi na tayo. Ngunit hindi pa kami nakakalayo sa paglalakad nang may marinig kaming ingay mula sa paligid. Naririnig mo ba yun? Oh. Parang may mabangis na hayop ah. Oo nga. Saan nagagaling yun? Bay malay ko. Hindi ko rin naman nakikita no. Ikaw itong lalaki, tingnan mo nga kung ano yun. Oh. Wala naman ako nakikita eh. Pero palakas ng palakas yung pag-angil. Nasa malapit lang yun. Ganito. Kapag sinabi kong takbo, tatakbo tayo ah. Kapag tumakbo tayo, mas lalo tayong hahabulin na kung anong mabangis na hayop na yan. Anong gagawin natin? Kung hindi tayo tatakbo, lalapain tayo ng kung anong hayop na yan. Kaya kung ayaw mo tumakbo, wag. Maiiwan ka rito. Sisimulan ko na sanang tumakbo. Ngunit bago ko pa man maihakbang ang mga paa ko, biglang lumitaw mula sa kung saan ang isang malaking aso na kulay itim, kasing laki ng inahing baboy. Nalilisik ang mga mapupulang mata nito. May matutulis itong ngipin at naglalaway. Ay, Diyos ko, ang laking aso naman yan. Nakakatakot. Hindi yan ordinaryong aso, miss. Aswang yan. Ano? Aswang yan? Anong gagawin natin? Lalapain tayo niyan. Huwag kang matakot, miss. Dito ka lang sa likod ko. Ako ang bahala sa'yo. Ano naman ang laban mo dyan? Kung aswang talaga yan, lalapain tayo niyan. Nagulat pa kami nang biglang magsalita ang malaking asong kaharap namin. Tama ka, babae. Kapag nakalapit ako sa inyong dalawa, lalapahin ko kayo at kakainin ang mga laman loob ninyo. Wala akong ititira. Pero bago ikaw, itong nagtatapang-tapangan na lalaking ito ang uunahin ko. Ikaw na muna ang dapat na mawala, lalaki! Ah! Ang akala mo ba ay natatakot ako sa'yo? Hindi ko inaasahan na mayroong mga tulad mo sa lugar na ito. Marami kami sa mundong ito. Kaya hindi lang ako ang narito. Mayabang ka, lalaki, ha? Tingnan ko kung hanggang saan ang yabang mo! Ah! Nalaki ang mga mata ko nang biglang suguri ng aswang na aso ang lalaking pasahero ko.
Ngunit bago pa siya malapitan nito, may inilabas siyang matulis na bagay mula sa bulsa ng pantalon niya. Para itong maliit na patalim na gawa sa bato at mabilis nitong nasugatan ng aswang sa may hita. Kaisan mo ako? Ano? May ipagyayabang na ba ako? Nasugatan mo ang aswang! Hindi ang isang tulad mo magpapauro sa putot ko. Isa kang ngal! Inagawa nga kitang masugatan. Paano ngayon yan? Subukan mo pang lumapit. Hindi lang yan ang mangyayari sa'yo. Hoy! Huwag ka masyadong mayabang dyan! Baka mas lalo lang tayo mapahamak sa ginagawa mo. Relax ka lang, miss. Alam ko ang ginagawa ko. Niko Kumo, hindi mahawakan ang aswang na yan. Kapag nakalapit ako sa'yo, luluray-lurayin ko ang katawan mo, ngal! Pagkatapos ay pupugutan kita ng ulo at itutuhog sa kawayan at gagawing palamuti sa mukha na ng baryong ito! Kapag sinubukan mo ulit na lumapit sa amin, ang ulo mo ay itutuhog ko sa kawayan. Sa sobrang galit ng aswang, muli nitong sinugod ang lalaki. Muntik nang dumaplis ang mahaba nitong kuko sa leeg niya, pero mabuti na lang at mabilis siyang nakaiwas. Mga atakehin ulit siya ng aswang na magawa niyang masugatan ito muli gamit ang patalim na hawak niya. Walang iya ka. Hindi ko makakalimutan ang araw na ito, lalaki. Sa pagbabalik ko, dugo mo naman ang sisirit sa lupa! Umatras ang aswang at nagmamadaling umalis. Nagtatakbo ito sa talahiban at bigla na lamang nawala. Diyos ko, akala ko katapusan ko na. Ngayon lang ako nakakita ng aswang ah. Totoo pala na may ganong nilalang. Hindi ba sa gabi lang lumalabas ang aswang? Di pa naman madilim ah. Bakit lumabas ng aswang na yon? May mga uri ng aswang na kaya magpalit ng anyo at mambiktima kahit hindi pa sumasapit ang gabi. Tulad ng aswang na yon. Paano mo nagawang labanan ng aswang? Albularyo ka ba? Hindi ako albularyo. Sabihin na lang natin na may kaalaman ako sa paglaban sa mga aswang. So, ano na gagawin natin? Itutuloy pa ba natin ang pagpunta sa bayan? Aba, syempre. Para maayos ng gulong ng tricycle ko at makauwi na ako, no? Baka mamaya bumalik pa yung aswang na yun eh. Lubusin mo ng pagtulong sa akin. Total, ikaw naman ang may kasalanan kung bakit nangyari to. Teka, sandali. Bakit naging kasalanan ko? Kasalanan mo! Kung hindi ka nagpumilit na sumakay sa tricycle ko, umaga sana ako nakauwi. Di na flat ang gulong ng tricycle ko. At hindi ako inatakan ng aswang, kaya kasalanan mo. I'm sorry, okay? Kung kasalanan ko, pasensya po. Kailangan ko lang talagang makalayo. Kaya sumakay ako sa tricycle mo. At saka babayaran naman kita, kaya quits na tayo. O tara na, magpunta na tayo sa bayan para maipayos ang tricycle mo. Siya, fine. Nakakaloka. Hindi ko kailanman inasahan na makakaengkwentro ako ng aswang. Kung dati akala ko katang-isip lamang ang mga ito, yun pala ay totoo at talagang nag-e-exist sila. Labis ang pasasalamat ko sa lalaking pasahero ko sa pagtatanggol niya sa akin. Deep inside, natutuwa ako sa ginawa niya. Para siyang knight in shining armor ko noong mga sandaling iyon. Na maayos ang tricycle ko, hinatid ko siya sa bungad ng baryo kung saan ako nakatira. Dahil ayon sa kanya, doon din naman ang punta niya. Oh, andito na tayo sa baryo. Akin ang bayad mo. Sandali, miss. Babayaran kita sa isang kondisyon. Teka. Joke time ba to? Nung sinabi mong babayaran mo ako sa isang kondisyon. Hindi ako nakikipaglokohan sa'yo ha. Babayaran mo ba ako hindi? Anak ka ng teteng. Nanganib ang buhay ko dahil sa aswang ng dahil sa'yo. Tapos hihiritan mo pa ako ng ganyan? Huwag ka magalit. Ang ibig kong sabihin, lulubusin ko ng paghingi ng tulong sa'yo, miss. Babayaran kita ng malaki. Ihanap po lang ako ng pansamantalang matitirahan. Inihatid na nga kita rito. Ako pang maghahanap ng tutuluyan mo? Siniswerte ka. Bakit? Wala ka bang bahay na mauuwian? Meron ka naman siguro mga kaibigan na pwede mong hinga ng tulong, di ba? Hindi ako piniperwisyo mo. Sige na, miss. Last na to. Hanapan mo naman ako ng matutuluyan. Malaki naman ang utang na loob mo sa akin dahil sa pagtatanggol ko sa'yo sa aswang kanina, di ba? Babayaran mo ako o ipapahuli kita sa mga tano dito.
Sasabihin ko hindi ka nagbabayad. Sandali, Oo. magbabayad naman ako eh. Pero tulungan mo naman akong makahanap ng matutuluyan. Sige na, magbabayad ako kahit magkano. Dahil sa sinabi niyang magbabayad siya kahit magkano, nakaisip ako ng magandang idea, Miss Ligaya. Ang sabi mo magbabayad ka kahit magkano? Hanapan lang kita ng matutuluyan? Oo, kahit magkano. Sumunod ka sa akin. Dinala ko siya sa kubo ko. Naisip kong patuloyin siya sa dating imbakan ng bigas at gulay sa likod ng kubo. Hindi libre ang pagtira niya roon dahil babayaran niya ang bawat araw ng kanyang pananatili. Imbis na hanapan ko siya ng iba pang matutuluyan, sa akin na lang. Para naman magkapera pa ako sa kanya. Pasok ka. Hmm. Itong bahay ko. Pasensya ka na, kubo lang to eh. Sa nanay ko yung kubong to kaya ayokong umalis dito. Sabi mo kanina habang papunta tayo rito. Kahit saan pwede kang tumira, di ba? Hindi ka naman mo maarte, di ba? Oo, ayos na sa akin dito. Hindi naman ako masailan. Ate, sino siya? Siya ang kapatid ko, si Eloisa. Ano nga ulit pangalan mo? Kanina pa tayo nag-uusap pero hindi ka pa nagpapakilala. Oo nga pala. Ako si Carlo. Carlo ang pangalan ko. Nice to meet you, Eloisa, ha? Ikaw, kanina pa tayo magkasama. Hindi ko pa rin alam ang pangalan mo, Miss... Jocelyn. Ako si Jocelyn. Eloisa, siya ang magiging boarder natin dito. Border? Saan siya matutulog dito, ate? Ako nang nasa sala. Pwede naman ako rito sa kwartong ito. Oh. Diyan ba ang magiging kwarto ko? Hindi dyan na magiging kwarto mo dahil kwarto ko yan. Hindi ka rin pwede rito sa sala dahil dyan natutulog si Eloisa. Hindi kayo pwede magtabi dyan. Baka kung ano pang gawin mo kay Eloisa. Halika, ipapakita ko siya yung tutuluyan mo. Tinabi ko na sa'yo na hindi ako manyakis. Grabe ka sa akin eh. Malay ko ba? Tara, sumunod ka sa akin. Ipinakita ko sa kanya ang tutuluyan niya. Napansin kong nagulat siya nang makita iyon. Dito ba ako patutuloyin? O bakit? Ayaw mo. Kung ayaw mo, maaari ka nang umalis. Maghanap ka ng matutuluyan at babayaran mong pamasahe sa tricycle ko. Sige. Kukunin ko na ito kaysa maghanap pa ako ng iba. Hindi ko alam ang lugar na to at wala akong ibang kilala rito. Ikaw lang ang mapagkakatiwalaan ko sa ngayon kaya okay. Dito na ako tutuloy. Mabuti. Kala ko magre-reklamo ka pa eh. At dahil nagkasundo na tayo, bayaran mo ng pamasahe at ang unang araw mo sa pagtuloy dito. May isang salita ako. Kaya ito, 20,000. Uy! Bayad ko yun sa pamasahe at sa isang linggo kong pagtuloy dito. Magbibigay ulit ako ng bayad sa'yo kapag natapos ang isang linggo. Dahil hindi ko pa alam kung hanggang kailan ako dito. 20,000 agad-agad? Wow, galante ka naman pala eh. Kung palaging ganito, wala tayong magiging problema. Kung gusto mong linisin ulit dito, ikaw nang bahala. Kung ayaw mo, ayos lang naman dahil malinis naman dito. Meron dyan papag nahihigaan mo. Kapag kakain naman, doon tayo sa loob ng kubo. Pwede kang sumabay sa amin ni Eloisa. Okay. Salamat, Jocelyn. Nalaki ang mga mata ko nang iabot niya sa akin ang 20,000 cash. Noon lang ako nakahawak ng ganoon kalaking pera. Mukhang mayaman na lalaking nagpakilalang si Carlo. Halata naman sa itsura niya na mapera siya. Pero ano ba ang ginagawa niya sa baryo namin? Bakit sa dinami-dami ng lugar sa maliit na baryo pa namin niya gustong pansamantalang manirahan? Pwede naman siya magpunta sa Boracay, sa El Nido, o kahit saan pang magandang lugar at magrenta sa magandang hotel o paupahan. Pero mas pinili niyang magrenta sa likod ng kubo ko. Hello, Kaisen. Iho, nasaan ka na? Nag-alala na ang lola mo. Hello, Uncle Armand. You don't need to worry. Gusto ko lang lumanghap ng sariwang hangin. Gusto ko lang maging malaya. Napapagod na ako sa pagmamando ni Lola eh. Naintindihan kita, Iho. Sigurado ka bang okay ka lang kung nasaan ka man ngayon? May kailangan ka ba? Sabihin mo na sa akin. Wala akong kailangan, Uncle. Okay lang ako. Ikaw na muna ang bahala kay Lola habang wala ako, ha? Sana sa pagkawala ko, maintindihan niya na ibang gusto kong gawin sa buhay ko at hindi ang pagpapatakbo ng kumpanya. Mahal ka ng lola mo, Iho. Darating din ang araw na maintindihan ka niya
at susuportahan ka sa kung ano mang gusto mo. Sana nga, Uncle. Sana matauhan si Lola. Carlo! Carlo! Tatawag na lang ulit ako, Uncle. Tinatawag ako ng may-ari ng nirerentahan kong kwarto. Carlo? Bakit Carlo ang tawag sa iyo nung babaeng narinig ko? Sigurado ka bang wala kang ginagawang kalokohan dyan? Casey? Wala, Uncle. Promise. Sige na. Tatawag na lang ulit ako. Bye. Sino kausap mo? Nakita kong namula ang mukha niya nang lumingon siya sa akin. Siguro akala niya hindi ko narinig na may kausap siya sa cellphone at parang bumubulong siya sa kausap. Kaya nag-usisa ako. Baka mamaya masamang tao pala ang pinapasok ko sa bahay at may pinaplano pala sa amin. Yung uncle ko. Nagtatanong kung nasan ako. Bakit? May kailangan ka? Nakahanda ng hapunan. Sabayan mo na kaming kumain ni Eloisa. Susunod na ako. Paliligo lang ako, ha? Nasaan ba dito ang banyo nyo? Nasa labas ng banyo. Ba't dala lang tawag doon? Kaya kung maliligo ka o nai-etchos ka, lalabas ka lang. Katabi lang ng puno ng sampalok. Sige. Tatandaan ko yan. Maya-maya nagulat na lang ako na bigla niyang hubarin ang suot niyang t-shirt at kumuha ng tuwalya mula sa dala niyang backpack. Hindi ko napigilan ang sarili kong mapatitig sa katawan niya. Diyos ko, mukhang nag-workout nga siya. Namumutok ang mga muscles niya sa braso at parang ang sarap mahiga sa dibdib niya na medyo mabuhok. Nang mapadako ang paningin ko sa abs niya, parang gusto kong kumuha ng kanin at iyon na lamang ang uulamin ko. Biglang naputol ang pagpapantasya ko ng... Oh, bakit parang natulala ka riyan? Nagagandan ka sa katawan ko, no? Ha? Hindi Tsaka, bakit ka nagubad sa harapan ko? Oh, Hindi ka ba naiiya? Naguhubad ka sa harap ng babae, bastos mo. wala namang masama. Maliligo ako, di ba? At bakit ako naging bastos? Hindi naman ako nakahubo. Ngayon ka lang ba nakakita ng hubad na katawan ng lalaki? Oo, dahil virgin pa ako, no? Bastos Lumabas ka nga ron, maligo ka na. Kunwari ka pa? Anong sabi mo? Wala. Ang sabi ko, ang sungit mo. Che! Nainis ako, Miss Ligaya. Dala aminin ko man o hindi, nabuhay ang aking pagkababae nang makita kong nakahubad si Carlo. Para bang pinasok ng demonyo ang aking kaisipan. Ako na dapat ay walang pakailam sa mga lalaki. Ngunit sa kanya lamang ako nakaramdam ng ganitong kilig. Ngunit sabi ko nga sa sarili ko, hindi maaaring manaigang damdamin sa aking isip. Kaya pilit ko pa ring iwinaksi ang kanyang presensya. Kahit sa totoo lang ay lalo lamang itong nagpagulo sa aking loob. Sa ilang araw ng pagtuloy niya sa amin, wala naman ako naging problema sa kanya. Masipag siya at kusa pang tumutulong sa mga gawaing bahay. Kahit hindi naman niya obligasyon iyon dahil border ko lamang siya. Bukod pa roon, palakaibigan siya at madaling pakisamahan. Hindi nga nagtagal ay naging malapit agad siya kina Eloisa at Ate Zenaida. Na nagtataka kung bakit ako nagpatuloy ng lalaki sa aming kubo. Sinabi ko na lamang na dagdag kita rin iyon, lalo na't galante magbigay si Carlo. At higit sa lahat, gentleman siya. Hindi siya tulad ng ibang lalaki na agad nagpapakita ng motibo. Lalo na't dalawa kaming babae sa kubo. Hindi siya bastos tumingin at hindi rin mahilig magbitiw ng malisyosong salita. May mga pagkakataon na uhuli ko siyang nakatitig sa akin, ngunit nagtagpo ang aming mga mata. Agad siyang ngumingiti. Isang ngiting walang halong kapilyuhan. Sa katunayan, halos nakalimutan na nga namin ang tungkol sa aswang na nakaengkwentro namin. Ni hindi ko man lang iyon na ikwento kay Ate Zenaida. Isang gabi, hindi ko sinasadyang marinig ang pag-uusap ni na Carlo at Eloisa. Sino ang nasa litrato na yan? Nanay ninyo ng Ate Jocelyn mo? Hindi kuya. Itong nasa litrato na hawak ko siyang nanay ko. Akala ko ba magkapatid kayo? Magkapatid kami ni ate sa ama. Magkaiba kami ng nanay. Anak ako sa labas. Kaya pala napapansin ko na ibang trato niya sa'yo. Parang hindi kayo magkapatid. Pero kahit magkaiba kayo ng ina, magkapatid pa rin kayo. Iisa pa rin ang dugong dumadaloy sa inyo.
Pero hindi ganun ang iniisip ni ate. Para sa kanya, anak lang ako sa pagkakasalan ni tatay. Isali niyo naman ako sa usapan yung dalawa. Kanina pa kayo riyan seryosong pinag-uusapan Wala ate. Naitanong lang ni Kuya Carlo ang tungkol kay nanay. Yung nanay mong makati pa sa higad na inakit si tatay. Ano naman ang kinuwento mo sa kanya tungkol sa nanay mo? Yung pagiging haliparot niya at pagiging mga agaw ng asawa? Ate, wala na si nanay. Pati na rin siya. Patawarin mo na sila ni tatay. Nagsisi naman sila sa mga naging kasalanan nila sa'yo at sa nanay mo eh. Hindi na maibabalik ang mga araw na nagdugo sa kami. At hindi ko rin kayang kalimutan ang lahat ng sakit na dulot nila sa buhay namin ni nanay. Hindi naman kasalanan ni Eloisa na siya ang naging anak ng tatay mo at ng nanay niya. Kapatid mo siya, Jocelyn, hindi mo siya kaaway. Hindi ko alam kung anong nangyari noon, pero matagal na panahon na ang lumipas. Ang sabi mo nga, wala na ang mga magulang ninyo at ang sabi naman ni Eloisa ay pinagsisiyan na nila ang ginawa nila. Hindi ba't dapat magpatawad ka na rin at kalimutan ang mga masasakit na nangyari noon? Panahon na para mag-move on ka na. Tama si kuya ate. Mag-move on ka na. Huwag ka nang magalit sa akin. Kina nanay at tatay. Alisin mo ng lahat ng bigat at sakit sa puso mo. Tumigil ka. Hindi mo alam kung gaano kasakit ang nararamdaman ko. Dahil hindi naman ikaw ang iniwan. Hindi ikaw yung nakakita sa sarili mong ina na malungkot at nagdurusa dahil iniwan ang lalaking pinakamamahal niya. Kala niya sasamahan siya nito sa hirap at ginawa. Pero anong ginawa? Niloko at sinaktan lang siya. Alam mo pa yung pakiramdam ng maabandona? Hindi. Dahil kasama mo si tatay. Buong buhay mo, kasama mo siya. Eh ako, hindi man lang niya naisipang dalawin man lang kami ni nanay. Hindi man lang niya kami binigyan ng sustento. Tapos ikaw at ang nanay mo, sagana sa pagmamahal at tulong pinansyal ni tatay. Samantalang kami ni nanay, tinapon niya na parang basura. Hindi mo ramdam ang lahat ng luha at sakit na itinago ko sa loob ko ng mahabang panahon. Paano ako makakapag-move on? Kung bawat alaala ay malalim na sa sugat pa rin sa puso ko. Pero Jocelyn, Isa ka pa! Bakit ka pa nakikialam? Sino ka ba ha? Di ba nakikitira ka lang dito? Kaya wala kang karapatang pangaralan ako. Wala ka alam sa mga nangyari. Kaya wala kang karapatan ng mangialam. Magsama kayong dalawa. Ate! Jocelyn, sandali! Hindi ko na napigilan ang sarili ko na mapahagulgol sa sobrang sama ng loob. Doon ko ibinuhos ang lahat ng hinanakit ko. Ang lahat ng galit ko. Hindi ako masamang tao pero hindi nila ako masisisi kung bakit ako nagkaganito. Lumaki ako nang hindi man lang nararamdaman ang pagmamahal ng isang ama. Samantalang ang kapatid ko sa labas ay minahal ng tatay ko. Napaka-unfair, di ba? Sino ba ang hindi magagalit? Dali-dali ako lumabas ng bahay para mahimasmasan at hindi ko na namalayang sinundan pala ako ni Carlo. Jocelyn, hindi kami narito para awayin ka. Nandito kami para damayan ka. Oo, aaminin ko. Wala akong karapatang manghimasok sa buhay ninyong magkapatid. Sino nga ba naman ako, di ba? Ang sabi mo nga, nakikitira lang ako sa inyo. Hindi ko naman kayo kaano-ano. Pero sa ilang araw na pananatili ko sa inyo, kahit paano ay tinuring ko na kayong pamilya. O kung hindi man, mga bagong kaibigan. Kahit palagi mo akong tinatarayan at sinusungitan. Concerned lang ako sa inyong magkapatid. Nakikita ko na mabuting tao si Eloisa. At ikaw rin. Napapansin ko na gusto mong mahalin ang kapatid mo. Pero hindi mo magawa dahil pinipigilan ka ng galit at hinanakit mo sa mundo. Tanggalin mo na ang lahat ng galit at sama ng loob sa puso mo. Mabuti kang tao, Jocelyn. Piliin mo ang magpatawad. Hindi ko alam kung paano uumpisahan, Carlo. Hindi ko alam. Tila nila ako na ng galit at sama ng loob ang puso ko. Nakakalimutan ko lang kahulugan ng salitang magpatawad. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin. Tutulungan kita, Jocelyn. Tutulungan kitang makalimot at matutong magpatawad. Sa sinabi ni Carlo, biglang bumilis ang kabog ng dibdib ko. Lalo na magtama ang aming mga paningin.
Kitang-kita ko sa kanyang mga mata ang sinseridad, ngunit nagdadalawang isip akong magtiwala sa kanya dahil hindi ko pa siya lubos na kilala at marami pa siyang bagay na itinatago. Paano ako magtitiwala sa iyo? Gayong hindi ko pa alam kung sino ka ba talaga. Saan ka nanggaling? Bakit marami kang pera? Anong trabaho mo? Bakit mas gusto mong tumira rito kaysa sa mas komportableng lugar? Bakit marunong kang makipaglaban sa aswang? Ang dami mo namang tanong. Isa-isa lang. Sasagutin ko ang lahat ng yan. Mapatunayan ko lang sa'yo na totoong nagmamalasakit ako at nais kitang tulungan. Nasa seryoso kaming tagpo nang bigla kaming makarinig ng mga kaluskos at pag-angil sa paligid. Shit! May aswang na naman na nakamasid sa atin? Ano? May aswang na naman? Nasundan tayo? Kumusta kayo? Naalala niyo pa ba ako? Ah! Biglang lumitaw ang aswang mula sa makakapal na halaman. Muli kong nakita ang malademonyong itsura nito at ang nanlilisik na mga mata. Nasaan yung malaking asong itim pa rin ito at tila naglalaway. Anong ginagawa mo rito? Paano mo kami nasundan? Isa akong aswang. Walang imposible sa akin. Kapag may gusto akong hanapin, gagawin ko ang lahat para lamang makita ito. At nakita ko nga kayong dalawa. Ano bang kailangan mo sa amin? Sa iyo wala. Pero sa lalaki yan, meron. At dahil kasama ka niya, damay ka na rin, kaya pasensyahan na lang tayo. Ah! At ano ang kailangan mo sa akin? Huwag mong sabihing type mo ako. Ano ka ba? Isa ka bang binabayang aswang? Sorry, pero hindi ako pumapatol sa aswang eh. Kung normal na tao ka, baka pwede pa. Talaga ba? Pumapatol ka? Huwag ka maingay. Siyempre joke lang yun. Gago! Lalaki ako! Legit ito! Hindi ako binabay. Ang ibig kong sabihin, ikaw ang mas gusto kong kainin at patayin. Para sa akin, mas makadaragdag sa lakas ko ang enerhiya ng isang lalaki kaysa babae. Kaya magdasal ka na dahil katapusan mo na! Ah! Hindi ka pa nadadala? Sige, pagbibigyan kita. Dali-daling kinuha ni Carlo ang patalim niyang gawa sa bato mula sa bulsa ng pantalon niya at mabilis na inundayan ng saksak ang aswang. Ngunit mabilis itong nakailag. Akala mo ba hindi ko pinaghandaan ang sandata mo? Sige! Undayan mo na ako ng saksak gamit ang hawak mong patalim. Pero tingnan natin kung matatamaan mo ako niyan. Nasugatan na kita nito. Kaya kong basugatan ka ulit gamit ang talim ng sandata ako. Mag-ingat ka, Carlo! Mas mabilis siya ngayon. Mukhang pinag-aralan niyang galaw mo at kung paano mo hinahawakan ang sandata mo. Muling inundayan ni Carlo ng saksak ang aswang, ngunit sadyang mas mabilis ito kesa sa kanya. Kaya wala itong ginawa kundi iwasan ang bawat pagsugod niya. Maya-maya nakahanap ng pagkakataon ng aswang. Gamit ang matutulis nitong kuko, nagawa nitong masugatan si Carlo sa balikat. Carlo! Ate! Ate, ano nangyayari? Kanina ko pa kayo naririnig na... Oh, ha? Anong klaseng nilalang yan? Aswang! Aba, meron pa pala kayong isa pang kasama. Ang gandang dalaga naman ito. Sariwa. Masarap. Yummy-yummy. Naamoy ko ang kanyang dugo. Mabago. Siguradong masarap din ang kanyang mga laman loob. Kuya Carlo, may aswang! Huwag mong gagalawin ang mga kasama ko kung ayaw mo magsisi. Ikaw, siguro ang gustong magpagalaw sa akin. Tinatakot mo ba ako? Hindi mo nga ako madaplisan gamit ang sandata mo eh. Hindi ko akalain na mahalaga sa iyo ang mga babaeng yan. Sino ba sila sa buhay mo? At ganyang kadalang magprotekta sa kanila? Dahil mahalaga sila sa iyo, sila muna ang unahin ko bago kita patayin. Tingnan mo,
kung paano ko dudukutin ang puso at laman loob ng babae yan sa harapan mo mismo. At kapag natapos na ako sa kanila, ikaw naman ang isusunod ko. Tingnan ko lang kung makapagyabang ka pa nito. Oh! Walang hiya ka. Ano? Naisaan kita, no? Hindi mo ba napansin na habang dumadaldal at nagyayabang ka riyan, nakakuha na ako ng garapon ng asin? Ang alam ko, takot ka rito. Dahil marami naman itong asin, sasabuhin na lang kita ng marami. Hetong sa'yo! Buwis kang babae ka. Asin lang pala ang katapat mo. Sige, sabuhay mo pa siya ng asin, Jocelyn! Hanggang sa manghina ang halimaw na yan. Eto pang sa'yo! Nakita naming nagkikisay ang aswang at nangihina sa dami ng asin na isinaboy ko sa kanya. Doon na nakakuha ng tiyempo si Carlo at mabilis niyang inatake ang aswang. Sinaksak niya ito sa tiyan, kaya malakas ito napasigaw. Mga hayop kayo, ha? Hindi pa ito ang huling pagkikita natin. Dahil gaganti ako sa inyo. Gagantihan ko kayo. Hindi pa tayo tapos, lalaki ka. Mapapatay din kita. Laking gulat namin nang biglang naging ibong uwak ang aswang at lumipad palayo. Naging ibon ng aswang! Diyos ko! Saan galing ang aswang na yun, ate? Okay lang ba kayo ni Kuya Carlo? Okay lang ako at ang ate mo, Eloisa. Huwag mo kaming alalahanin. Ay, anong nangyari dyan, Jocelyn? Eloisa! Narinig ko kayong sumisigaw. Kaya tumawag ako ng mga tanod. Ano bang nangyari sa inyo? Inatake kami ng aswang, Ate Sinaida. Mabuti na lang ang nakuha ko yung garapon ng asin at sinabuyan ko siya ng sinabuyan. Pagkatapos, sinaksak siya ni Carlo pero nakatakas pa rin siya. Aswang? Ay, Diyos ko. Paano nagkaroon ng aswang? Pero mabuti na lang at walang nangyaring masama sa inyo. Ang totoo, 2 beses na kami inatake ng aswang na yun eh. Una, noong na-flat ang gulong ng tricycle ko. Sinamaan ako ni Carlo sa bayan para mangingi ng tulong. Bigla na lang may lumitaw na aswang. Isang malaking asong kulay itim. At tinangka kaming atakihin. Bakit hindi mo sinabi sa akin ang tungkol dyan, Jocelyn? Muntik ka na palang lapain ng aswang, wala man lang akong kaalam-alam. Bakit hindi mo din sinabi sa akin ang tungkol dyan, ate? Pangalawang pag-atake na pala sa'yo ng aswang, pero wala kang pinagsabihan. Nawala na nga sa isip ko. Tsaka, wala ko bang babalik pang aswang na yon? Kahit ako, nakalimutan ko na rin ang tungkol sa aswang. Hindi naman namin inaasahan na muli siyang magpapakita at manggugulo. Ang totoo, ako talaga ang punteriya ng aswang, hindi si Jocelyn. Nadamay lang sila ni Eloisa. Bakit ka naman pupuntiryahin ng aswang, Carlo? Baka naman kilala ka ng aswang, kaya ikaw ang gustong atakihin. Hindi ko rin ho alam kung bakit ako ang pinupunteriya ng aswang na yon. Pero malalaman ko rin kung bakit kapag muli kami nagkaharap. Noon ko lang din napansin na nagdurugo ang balikat ni Carlo na nasugatan ng aswang. Kung titingnan mo siya parang walang anumang nangyari. Ngunit nakita kong umaagos na ang dugo sa kanyang braso. Carlo, sobra yung pagdurugo ng balikat mo. Oo nga, Carlo, na paano yan? Nasugatan siya ng aswang sa balikat. Akala ko'y daplis lang pero mukhang malalim yata ang sugat niya. Huwag ninyo akong alalahanin. Kalmot lang yan ang aswang. Mabilis lang itong maghilong. Ipasok natin si Kuya Carlos sa loob ng kubo para magamot ang sugat niya. Pagdating namin sa loob ng kubo, ginamot namin ni Eloisa ang sugat ni Carlo. Medyo malalim nga yun, kaya kailangan nalagyan ng gasa ang sugat niya. Nag-abang ang mga tanod na tinawag ni Ate Sinaida hanggang madaling araw kung sakaling magbalik ang aswang. Ngunit hindi na ito bumalik. Kaya nagsiuwian na rin ang mga ito. Si Ate Sinaida ay umuwi na rin at si Eloisa ay hindi na kinaya ang antok, kaya nakatulog na. Nang kami na lang ni Carlo ang naiwan, Magkape ka muna. Alam kong hindi ka rin makatulog dahil sa nangyari kanina. Salamat, Jocelyn.
Ngayong alam na ng aswang kung nasaan tayo, tsak na babalik siya rito. Maglagay kayo ng mga pangontra ng aswang sa kubo. Tulad ng bawang at buntot pagi. Ilagay ninyo ito sa mga bintana at pinto. Sabuyan nyo rin ng asin ang lahat ng parte ng kubo para hindi siya makapasok. Huwag kang mag-alala. Hindi ko kayo papabayaan hanggat narito ako. Ipagtatanggol ko kayo laban sa aswang. Bakit kasi ayaw kong tantanan ng aswang na yon? Kung tutuusin, ikaw lang naman ang puntirya niya. Di kaya may nagawa kang masama sa kanya kaya hinahabol ka at gusto kang patayin? Ang totoo, wala akong ideya kung bakit galit na galit sa akin ang aswang na yon. Bigla na lang siyang sumulpot mula sa kung saan at nagbabanta na papatayin ako. Pati kayo ay nadamay. Pasensya na kayo ha. Siguro iniisip mo kung wala ako ngayon dito sa kubo, kung hindi ninyo ako kasama, hindi ka sana inatake ng aswang. E di sana ay tahimik ang buhay ninyong magkapatid. Kung sinabi mo sa akin yan nung una, malamang yan ang sasabihin ko sa'yo. With matching sigaw pa. Pero habang tumatagal, habang nakikilala kita, okay ka naman pala. Hindi ka katulad ng ibang mga lalaking nakilala ko. Iba ka sa kanila. Mabait ka, matulungin, masipag at pasensyoso. Kahit tinatarayan at sinusungitan kita, hindi mo ako kailamang pinatulan. Mabuti kang tao, Carlo. Kaya siguro kampante akong tanggapin ka rito sa bahay ko dahil mapagkakatiwalaan ka. Sa ngayon, hindi ko iniisip na malas ka sa amin dahil sa pag-atake ng aswang. Nagpapasalamat pa nga ako dahil nandito ka at handa kaming ipagtanggol. Pero sabihin mo nga sa akin ng totoo. Saan ka ba talaga nanggaling? Sino ka ba talaga, Carlo? Lumayas ako sa bahay namin. Napadpad ako sa lugar na ito. Gusto kong magtago kay Lola. Ayokong makita o mahanap niya ako. Napakunot ang noo ko sa sinabi niya. Bakit naman siya aalis sa bahay nila? Hindi ba mapera sila? Sigurado nakatira sila sa isang malaking bahay at araw-araw ay nakakakain ng masarap. Kung ako yun, hindi ako maglalayas. Nakahiga na ako sa kama. Bakit pa ako lilipat sa sahig? Bakit ka naman umalis sa inyo? At bakit mo pinagtataguan ng lola mo? Ayaw niya akong suportan sa gusto ko at pinipilit niya ako sa mga ayaw kong gawin. Kaya lumayas ako sa amin. At hindi ako babalik doon hanggat hindi niya nare-realize na may sarili akong desisyon at karapatan sa buhay ko. Kailangan kong matutong magpasya para sa sarili ko. Ano ba ang gusto mong gawin na ayaw ng lola mo? Kumuha ka nga ng papel at panulat. Ano mong papel at panulat? Basta, kumuha ka na. Baka gino-joke time mo lang ako Bakit naman kita lolokohin? Sige na, kumuha ka na. Sinunod ko ang sinabi niya. Kumuha ako ng papel at panulat at iniabot ko iyon sa kanya. Ano naman ang gagawin mo riyan? Basta manood ka lang ha. At saka huwag kang masyadong gumalaw. Teka, iguguhit mo ako? Huwag kang gagalaw. Tumingin ka lang sa akin ng diretso. Nakita ko kung paano niya ginalaw ang mga kamay ko. Hawak ang panulat sa papel. Habang ginuguhit niya ako, hindi ko napigilan ang sarili ko na mailang dahil panay ang sulyap niya sa akin, Miss Ligaya. Bawat hagod ng kanyang panulat ay panay din ang pagngiti niya sa akin. At tila ba bawat linyang iginuguhit niya ay nagbubukas ng kakaibang init sa aking puso. Hindi ko maiwasang mapangiti rin at sa bawat tingin niya, pakiramdam ko'y mas lalo akong nakakabuo ng mas magandang pagtingin sa kanya. Nang matapos na ang kanyang iginuguhit, Wow! Ang ganda, Carlo Napakaganda ng pagkakaguhit mo sa mukha ako. Totoo ba? Nagustuhan mo? Oo naman, napakaganda nito. Tignan mo, gustong-gusto kong gawa mo Di ako makapaniwalang ikaw talagang gumuhit nito. Napakahusay mo palang gumuhit. Sayang nga lang at hindi ko nadala ang mga gamit ko sa pagpipinta. Kung nadala ko sana ang mga yun, mas maganda ang nagawa kong larawan. Ito ang gusto kong gawin, Jocelyn. Bata pa lang ako, pagguhit at pagpipinta na ang hilig ko. Pangarap kong maging isang pintor. Ngunit hindi ako sinusuporta ni Lola sa pangarap kong ito. Ang gusto niya ay sundin ko ang nais niya para sa akin. Ngunit hindi yun ang nais ng puso ko. Wala siyang ginawa kundi kontrolin ang buhay ko. Gusto niya palagi siyang masusunod at wala na akong kalayaan. Kahit ang kapatid ko,
Ginagawa niyang robot na sunod-sunuran sa kanya. Hindi ko na kaya. Kaya umalis ako. Ayoko na magpadikta sa kanya. Ngayon ay naiintindihan ko na kung bakit ka nagtatago sa lugar na to. Pero paano kung mahanap ka ng lola mo? Maperang pamilya niyo, di ba? Kaya walang imposible. Kaya nga ako nagtatago rito sa liblib na bahagi ng probinsyang ito upang hindi niya ako patuntun. Hindi niya maiisip na dito ako nagpunta. Paano yung tinawagan mo nun sa cellphone? Baka sabihin niya sa lola mo kung nasan ka. Si Uncle? Hindi niya ako isusumbong kay Lola. Malaki ang tiwala ko sa kanya. Bukod sa kapatid ko, siya ang kakampi ko sa bahay. Mula nang mamatay ang parents namin, si Uncle lang tumayong magulang namin bukod kay Lola. Kaya sigurado akong hindi niya ako ilalaglag. Yung kaalaman mo sa paglaban sa aswang, paano mo natutunan yun? At saka anong tawag dun sa sandata mong gawa sa bato? Itinuro sa akin ni Papa nung nabubuhay pa siya ang paggamit sa patalim na bato. Minana pa niya ito kay Lolo, na minana rin naman ni Lolo sa lolo niya. Isa itong sandata na ginagamit noong unang panahon bilang panlaban sa mga aswang. May basbas daw kasi ito ng mga babaylan. Kaya kapag nasugatan nito ang aswang, ay manghihina ang katawan nito. At kapag itinarak mo ito sa dibdib nila, sa mismong puso ng aswang, tsaka ang kanyang kamatayan. Kaya pala. Mabuti na lang at may kakayahan kang lumaban sa aswang. At meron kang sandatang tulad niyan. Kung hindi, baka napahamak na ako nung unang umatake yung aswang. At kanina kung wala ka at ang sandata mo, pati si Lois ay napahamak na rin. Kung nangyari yon, baka hindi ko mapatawad ang Baka hindi mo napatawad ang sarili mo? Kita mo? May malasakit ka rin pala kay Eloisa. Mahalaga siya sa'yo. Kung wala ka talagang pakialam sa kanya, hindi ka sana nadudulas ng ganyan. Hindi na ako nakasagot, Miss Ligaya. Bakit ko nga ba nasabi yun? Di ba dapat hindi ko siya inaalala? Na dapat ay galit ako sa kanya dahil anak siya sa labas ni tatay. Pero noong mga oras na yon, tila lumambot ako. Lalo na nang pag-interesan siya ng aswang na nakaengkwentro namin. Ang totoo, gusto ko na siyang yakapin noon dahil alam kong natakot siya nang makita niya ang aswang. Pero hindi ko alam kung bakit hindi ko ginawa. Marahil mas nangingibabaw pa rin sa akin ang galit ko kay tatay at sa nanay niya. Kaya kahit wala siyang kinalaman, damay pa rin siya sa galit ko dahil anak siya ng mga nagtaksil kay nanay. Gaya ng sinabi ko sa'yo kanina, buksan mo ang puso mo at palayain ang lahat ng sakit na nariyan at palitan mo ng pagpapatawad. Tutulungan kita. Laking gulat ko nang hawakan niya ang mga kamay ko. Sa paghawak pa lang niya sa akin para na akong kinoryente. Nang mapatingin ako sa mukha niya, mas lalo ako nanginig na makita ang gwapo niyang mukha na titig sa akin. Ilang minuto kaming hindi nagsalita hanggang sa... Pasensya na. Wala akong intensyong masama. Hindi ko lang natis ang sarili kong pagmasdan ng mukha mo. Napakaganda mo pala kapag malapitan. Hindi nakakasawa ang mukha mo. Natural na kagandahan. Kaya hindi ako nahirapang iguhit ka. Salamat sa pag-guhit mo sa akin, Salamat ulit sa pagliligtas sa amin kanina. Sige, matutulog na ako. Ubusin mo na yung kape mo at matulog ka na rin. At saka, akin na pala itong iginuwit mo, Pinaghirapan mong gawin to kaya akin na to. Nang pumasok ako sa kwarto ko, naitakip ko ang mga kamay ko sa aking bibig. Noon lang ako kinilig ng ganon. Yung tipong hindi ko mapigilan ang ngiti ko. Parang may mga paru-parong nagsasayawan sa loob ng aking tiyan at bawat tibok ng puso ko ay mas lalong lumalakas. Napaupo ako sa gilid ng papag at tiningnan ulit ang ginuhit niya. Nanginginig pa ang mga daliri ko habang hinahaplos ang papel. Ang bawat linya ng panulat ay tila ba may kasamang pangunawa sa kung sino ako. Parang hindi lang mukha ko ang nakita niya, kundi pati ang mga lihim na tinatago ko sa likod ng mga ngiti ko. Sinabi niya na hindi raw nakakasawang mukha ko. Ay, kung panaginip man to, ayoko nang magising. Paulit-ulit na umaalingaw-ngaw sa isip ko ang mga salita niya.
Napayakap ako sa papel na parang iyon ang pinakamahalagang bagay na natanggap ko sa buong buhay ko. Bakit ganito? Bakit pakiramdam ko sa isang gabi lang parang may nabago na? Humiga ako ngunit hindi ako makatulog. Tuwing ipipikit ko ang aking mga mata, mukha niya ang nakikita ko. Ang paraan ng pagtitig niya, ang pag-alaala sa boses niya, ang marahan niyang paghawak sa aking mga kamay. Hindi yun basto sa may halong pagnanasa. May kakaibang pag-iingat na para bang natatakot siyang mag-isip ako ng mga sama. At doon ko inamin sa sarili ko, hindi lang ako kinilig. May kung anong unti-unting nabubuo sa puso ko. Isang bagay na sabay kong kinakatakutan at inaasam. Habang yakap ko ang iginuhit niya, mahina akong napabulong. Carlo, ano bang ginagawa mo sa akin? Matagal na nakamulat ang mga mata ko ngunit hindi nagtagal ay nakatulog din ako. Kinaumagahan, tila bang walang nangyari. Nakalimutan na naman namin ang pagsugod ng aswang. Aalis na sana ako para mamasada, nangyayain ako ni Carlo na kumain muna. Oh, mamamasada ka na agad? Wala pang laman ng sikmura mo ah. Mag-almusal ka na muna. Oo nga ate. Nagluto si Kuya Carlo ng almusal at sobrang sarap. Hindi ko akalaing masarap pala siyang magluto. Hoy, Jocelyn! Halika! Tikman mo itong niluto ni Carlo. Siguradong makakalimutan mong pangalan mo sa sobrang sarap. Oh, ang aga mo namang nagising, Ate Zinaida. Himala ah. Hindi ba mamaya ka pa magtitinda ng pansit? Mamaya pa nga. Kaso tinawag ako nitong si Pogi. Dito na raw ako mag-almusal. Nako, napakasarap pala niyang magluto. Pwedeng-pwede na mag-asawa. Maswerteng babaeng matitipuhan mo, Carlo. Maswerte talagang babae yun, Alex Sinaida. Nasa tabi-tabi lang naman siya eh. Hindi lang niya siguro napapansin o baka nagbubulag-bulagan lang. Hihintayin ko na lang hanggang handa na niya makita. Nakita ko na makahulugan ang pagtingin sa akin ni Carlo. Pagkatapos ay binawi ang tingin at nakipagtawanan kay Ate Sinaida. Bigla namang kumabog ang aking dibdib. Baka sakaling isang araw, mapansin din niya. Hindi ko naman minabadali. Mas gusto ko yung kusa, yung totoo. Ay, nako. Sino kayang maswerteng babaeng yan? Baka ako yan ha. Hindi na pwede, may asawa na ako. Baka naman itong si Eloisa, ay nako hindi pwede, bata pa ito. Ay nako, kung ano-anong sinasabi niyo dyan. Sige nga, tingnan ko kung talagang masarap yan. Binasag ko ang pag-uusap nila. Lumapit ako at tinikman ang niluto niyang arroz caldo. Ano? Masarap ba? Oo, masarap nga. Masarap ka nga magluto. Ginawa mong espesyal ang isang simpleng arroz caldo. Pwede ka na nga mag-asawa. Maswerte yung mapapangasawa mo. Maswerte talaga siya. Maswerteng maswerte. Pero syempre, hindi siya magiging maswerte kung arroz caldo lang ang ipapakain mo sa kanya, no? Dapat marunong ka rin magluto ng iba pang putahe. Kaya mo ba yon? Ayan na, nagkahamunan na. O ano, kakasa ka ba, Carlo? O ano, Kuya Carlo? Kakasa ka ba sa hamon ni ate? Game! Kapag nagawa ko at nagustuhan mo, may hihingin akong kapalit. At ano naman yun, Aber? Ay, ano yung kapalit na yan, ha? Basta, kapag nagawa ko na at natikpan mo na at nasarapan ka. Kinagabihan, nagulat ako dahil nagluto nga siya ng 3 putahe para sa hapunan. Sinigang, menudo at kaldereta. Mga ulam na bihira ko matikman dahil maliit lang ang kinikita ko sa pamamasada ng tricycle. Kaya bihira rin ako makapagluto ng ganoong mga putahe. Masarap nga. Mahuksay ka talaga magluto. Lahat ng putaheng niluto mo, masarap. Bilib na talaga ako sa iyo. Hindi ba masarap talagang magluto si Kuya Carlo? Hindi lang siya magaling gumuhit, magaling din siyang magluto. Alam mo na rin na magaling gumuhit si Carlo? Oo naman ate. Kanina kasi, iginuhit niyang mukha ko sa papel. At ang ganda ng pagkakaguhit niya. Para lang akong nananalamin kapag tinitingnan kong mukha ko na iginuhit niya sa papel. Eto oh, tingnan mo ate. Ang ganda ng pagkakaguhit niya, di ba?
Ipinakita sa akin ni Eloisa ang papel kung saan iginuhit din ni Carlo ang mukha niya. Hindi ko napigilan ang sarili ko na magselos dahil di hamak na mas maganda ang mukha ni Eloisa kaysa sa akin. Mas maputi ang kutis niya. May kulot at mahabang buhok at singkit ang mga mata. Siguro namanan niya sa kanyang ina. Samantalang ako ay morena, maikli ang buhok ko. Hanggang balikat lang at bilugan ang mga mata. Bigla tuloy akong na-insecure, ngunit hindi ko pinahalata. Natuwa kasi ako. Nakita ko siyang nakaupo sa labas ng kubo at naisip ko na iguhit din si Eloisa. Gusto ko rin siyang iguhit dahil maganda rin siya. Kasing ganda mo, Jocelyn. Pero maiba ko. Dahil nagustuhan mo at nasarapan ka sa luto ko, may hihingin akong kapalit, Jocelyn. Ano nga bang kapalit na yan, Carlo? Diretsahin mo na ako. Hindi pa sa ngayon. Sasabihin ko sa'yo pagdating ng tamang panahon. Ano ba yan, kuya? Binitin mo naman si ate. Ano ba yung gusto mong hingin na kapalit sa kanya? Malalaman din niya sa takdang panahon. Nagulat ako nang kuritin ni Carlo sa pisngi si Eloisa. Para bang tuwang-tuwa siya rito. Palihim akong napamura sa isip ko. Hindi kaya ang gusto ng lalaking ito ay ang kapatid ko? At ang sinasabi niyang hihingin niyang kapalit ay kung pwede niyang ligawan si Eloisa. Bigla akong nainis sa iniisip ko. Kaya ngumiti na lamang ako at kunwari ipinagpatuloy ang pagkain. Maya-maya, nagsalita si Eloisa. Ate, pwede ba kami magpunta ni na Aling Zenaida at Kuya Carlos sa perya sa kabilang bayan bukas ng gabi? Sabi ni Aling Zenaida, masaya raw kasi ang perya ron dahil fiesta. Hindi pwede. Dalas magkaroon ng gulo ron kapag fiesta. Baka masaktan pa kayo. Manahimik ka na lang dito sa kubo. At saka baka masundan pa kayo ng aswang na umatake sa atin. Mahirap na. Ayoko lang maulit yung nangyari nung nakaraang gabi. Pero ate… Kapag sinabi kong hindi, hindi. Naintindihan mo ba? Baka naman pwede mong payagan si Eloisa. Pagbigyan mo na siya. Kasama naman nila ako eh. Hindi ko hayaan na mapahamak sila kung sakaling muling magpakita ang aswang. Kung gusto mo, sumama ka na rin para mas masaya. Mas marami tayo. Oo nga naman ate. Minsan lang naman ito eh. Sige na, sumama ka na rin ate. Sumakay tayo sa mga rides. Ililibre kita, total meron naman akong ipon. Bingi ka ba? Ang sabi ko walang magpupunta sa perya, tapos. Huwag mong pinapainit ang ulo ko, Eloisa. Kapag sinabi ko na hindi, hindi. Nakita ko kung paano nalukot ang mukha ni Eloisa sa sinabi ko. May kung anong kumurot sa puso ko sa ginawa ko. Pero dahil naiinis ako sa kanya, mas nangibabaw ang pagiging maldita ko kesa sa pagiging kapatid. Kinaumagahan habang namamasada ako ng tricycle, base sa ikinuwento sa akin ni Ate Zenaida, napag-usapan daw nila ako ni Carlo. Ganun ba talaga ang ugali ni Jocelyn? Ang tigas niya. Minsan sa sobrang tigas, nakakasakit na siya ng damdamin ng ibang tao. Alam mo, mabait naman si Jocelyn. Matagal ko na siyang kilala at masasabi ko na mabuti siyang tao. Mabilis lang talagang uminit ang ulo niya kapag tungkol sa tatay niyang topic. Lalo na't anak sa iba ng tatay niya si Eloisa. Naikwento na rin sa akin ni Eloisa na sumama ang tatay nila sa nanay niya. Kaya malaki ang galit ni Jocelyn sa tatay nila maging sa kanya. Lumaki kasi si Jocelyn na nakikitang nanay niya na palaging umiiyak sa pag-iwan sa kanila ng tatay nila. Kaya mula noon, sinisi niya at nagtanim siya ng galit sa tatay nila. At nadamay si Eloisa sa galit niya. Mula nang isinama niya si Eloisa dito, palagi niyang pinapahirapan. Pero yung hindi pahirap na minamaltrato ha. Lahat ng gawaing bahay ipinapagawa niya sa kapatid niya. Hindi rin niya pinapalabas sa kubo. Lalabas lang si Eloisa kapag mamamalengke. Minsan nga naaawa na rin ako sa kanya. Kaya nga dinadalaw-dalaw ko rito kapag natapos na akong magtinda. Pumayag si Jocelyn sa hiling ng tatay nila. Bago ito mamatay, nakupkupin niyang kapatid niya. Ngunit hindi para alagaan, kundi para pahirapan. Bilang ganti sa kasalanan ng tatay nila sa kanya at sa nanay niya. Kawawa naman si Eloisa. Ang gusto ko sana, kapag sinabi ko kay Jocelyn yung gusto kong kapalit, ang gusto ko ay magkasundo na silang magkapatid.
ano ba kasi yung gusto mong kapalit? Nang bigla raw lumapit si Eloisa sa kanila, kaya hindi nasagot ni Carlo ang tanong ni Ate Sinaida. Aling Sinaida, unahin nating sumakay sa roller coaster. Excited na ako sa perya mamaya. Huwag kang mag-alala, lahat ng rides doon sasakyan natin. Sisiguraduhin naming mag-enjoy ka talaga ngayong birthday mo. Gagawin nating memorable ang birthday mo, Eloisa. Promise. Salamat Kuya Carlo, Aling Sinaida. Sayang, hindi natin makakasama si ate. Nang sumapit ang gabi pag-uwi ko sa bahay, hindi ko nadatnan sina Eloisa at Carlo. Nang silipin ko ang kwarto ni Carlo, wala siya roon. Bigla akong napaisip kung ano na ang nangyayari. Pumasok sa isip ko na baka nagde-date na ang dalawa o baka nilalandi na ni Eloisa si Carlo. Lalo pat nalaman kong iginuhit din ni Carlo ang mukha niya. Sa sobrang pag-aalala at inis ko, nagmamadali akong lumabas ng kubo at hinanap sila sa paligid. Hindi ko rin makita si Ate Sinaida, kaya wala akong mapagtanungan. Hanggang sa may isang kapitbahay kami nagsabi na nakita raw niya ang tatlo sa perya sa kabilang bayan. Sinaway ni Eloisa ang bilin ko sa kanya. Sa sobrang galit ko, nagpunta ako roon para sunduin siya. Hindi naman ako nahirapang hanapin sila. Nakita ko silang tatlo na nagtatawanan habang kumakain ng ice cream. Eloisa? Hindi ba sinabi ko sa'yo na huwag kang lalabas ng bahay at huwag kang pupunta rito? Bakit mo ako sinuway, ha? Aray ko ate, gusto ko lang naman... At sasagot ka pa? Talaga bang sinusubukan mo ako, ha? Kapag sinabi kong hindi ka lalabas, hindi ka lalabas. Bakit ang tigas ng ulo mo, ha? Teka, sandali, Jocelyn. Huwag mong saktan si Eloisa. Wala siyang ginagawang masama. Jocelyn, huwag mong saktan si Eloisa. Makinig ka muna sa amin. Ate, anong ibig sabihin nito? Pati ikaw kasabot sa pagsuway sa akin ng babaeng to? At ikaw, Carlo, hindi ko akalain pati ikaw kasabot sa pagsuway niya sa akin. Pakinggan mo nga muna kasi kami. Jocelyn, huwag mong saktan si Eloisa. Kapatid mo siya. Gaya nga ng sinabi ninyo, kapatid ko siya. Kaya gagawin ko sa kanyang lahat ng gusto kong gawin. Kahit kalig-kalig ko pa siya. Wala kayong karapatang pigilan ako sa anumang gusto kong gawin sa kanya. Kapatid? Kung ituring mo siya, parang hindi mo kapatid eh. Kung kapatid ang turing mo sa kanya, hindi mo siya sasaktan. Sinasaktan! Dinidisiplina ko siya. Kasi matigas ang ulo niya at hindi sumusunod sa akin. Dinidisiplina ko siya para hindi na maulit ang pagsuway niya sa akin. Ikaw, wala kang ginawa kundi ipagtanggol ang babaeng to. Isa ka pa, Ate Sinaida. Kala ko pa naman naiintindihan mo ako. Pero kakampi ka rin pala ng babaeng to. Nagmamalasakit lang kami kay Eloisa, Jocelyn. Kaya pakiusap, pakinggan mo muna kami. Sinamahan namin si Eloisa rito dahil concerned kami sa kanya. Gusto namin maging masaya siya eh. Ikaw itong kapatid niya eh, pero wala kang malasakit sa kanya. At saka hindi ako naniniwala na dinidisiplina mo siya dahil hindi pagdidisiplina ang tawag sa ginagawa mo sa kanya, kundi pananakit. Hindi ko sila pinakinggan. Noong mga oras na yon, puro galit ang namuo sa puso ko. Maging sa isip ko kaya nagbukang kontrabida talaga ako sa kanila. Concern? Mabuti pa siya. May nagmamalasakit sa kanya. Eh sa akin, mula nang mamatay si nanay, wala na nagmamalasakit sa akin kundi ang sarili ko eh. Dahil wala na akong kasama. Ako na lang mag-isa. Kaya sino pa bang aasahan ko? Yang si Eloisa? Buong pamilya, may tatay, may nanay, eh ako! Wala! Pero pareho na kayong mag-isa ngayon, Jocelyn. Wala na rin siyang mga magulang tulad mo. Kaya nga dapat kayong maging magkakampi. Kayo na lang ang magkasamang dalawa. Dapat ay nagmamahalan kayong magkapatid. Sinasabi namin ito sa'yo dahil concerned kami, hindi lang kay Eloisa, kundi pati sa'yo. Kay Ate Sinaida, pwede ko pang paniwalaan na nag-aalala siya sa akin. Kasi malapit ko siyang kapitbahay at kaibigan. Pero ikaw? Bakit mo nasasabi na nag-aalala ka sa amin? Bakit? Kaano-ano mo ba kami? Hindi ba umuupa ka lang sa bahay namin? Magtatagal ka ba rito? Hindi, di ba? Aalis ka rin. Iiwan mo rin kami. Tapos sasabihin mong concern ka sa amin? Pero iiwan mo rin naman kami? Sige nga. Kung concern ka talaga sa kapatid ko, bakit tinayaan mong suwayin niya ang utos ko na huwag magpunta rito?
Siguro type mo ang kapatid ko, no? Sinamahan mo siya rito at sinunod ang kapritsyo niya para mas magpalapit ka sa kanya. Ano? Iginuhit mo nga sa papel eh, di ba? Ano? Type mo si Eloisa? Hindi ko akalain na ganyan kadumi ang isip mo, Jocelyn. Anong sinasabi mo? Na-type ko si Eloisa? Parang nakababatang kapatid ko lang siya. Masyado kang malisyosa. Kaya sinamahan namin siya rito ni Aling Sinaida ay para i-celebrate ang birthday niya. Hindi mo ba alam na ngayon ang birthday niya? Bigla akong natahimik, Miss Ligaya. Birthday pala ni Eloisa nung araw na yon. Sa sobrang sama ng loob ko, hindi ko alam na birthday pala niya. Bigla tuloy akong nahiya sa mga sinabi ko. Pasensya na. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Paano mo nga naman malalaman na birthday ko ngayon, ate? Bakit? Tinanong mo ba? Hindi, di ba? Kahit kailan hindi ka naman nagpakita ng malasakit sa akin eh. Ang tingin mo sa akin, kaaway, basura, anak sa labas. At ang malas na bunga ng katak sila noon ni tatay. Kung ayaw mo sa akin, aalis na lang ako. Para hindi ka na problema. Para hindi mo na ako sisihin sa lahat ng kamalasan sa buhay mo. Eloisa! Bumalik ka rito! Ay baka kung mapano si Eloisa. Baka mamaya makasalubong niya yung sinasabi ninyong aswang. Tara, sundan natin siya. Bilisan niyo! Bigla na lang nagtatakbo si Eloisa. Nagulat na lang kami nang pumasok siya sa loob ng sementeryo na malapit sa perya. Sinundan namin siya ngunit nawala siya sa dilim. Maya-maya, narinig namin ang malakas niyang pagsigaw. Diyos ko, boses na Eloisa yun ha. Masama ang kutob ko. Hindi kaya... Ay baka nilapan na siya ng aswang. Hindi! Hindi! Eloisa! Nagmamadali naming pinuntahan ang pinanggalingan ng sigaw hanggang sa matunto namin ito. Laking gulat namin na makitang buhat-buhat ng isang aswang si Eloisa na walang malay. Mabalahibo ang katawan nito na kulay itim. May mahaba at matutulis na kuko sa kamay at paa. May matutulis na pahangil sa bibig. Nanlilisik ang mga mata na kulay pula at mukhang demonyo ang itsura. Ang aswang na iyon ay walang iba, kundi ang aswang na 2 beses nang umatake sa amin ni Carlo. Bitiwan mo ang kapatid ko! Anong gagawin mo sa kanya? Okay pala. Wala akong kasalanan. Ang babaeng ito ang lumapit sa akin. Kaya napahamak siya. Anong gagawin ko sa kanya? Ano ba ang ginagawa ng aswang sa kanyang biktima? Siyempre, kinakain, hindi ba? Unang kita ko pa lang sa babaeng ito. Sobrang natakam na ako sa kanya. Dahil amoy na amoy ko ang mabangong dugo na dumadaloy sa katawan niya. Naamoy ko rin ang mabango niyang mga laman loob dahil sa babaeng ito ay wala pang karanasan. Birin pa! Amoy pa lang. Naglalaway na ako. Ikaw na naman pala. Hindi ka talaga titigil hanggat hindi ka nalalagutan ng hininga, no? Bitawan mo ang babaeng yan. Ako naman talagang kailangan mo, di ba? Kaya wag mo siyang idamay. Bitawan mo ang kapatid ko! Kung gusto mo, ako na lang ang kunin mo! Total, virgin din lang naman gusto mo, di ba? Eto ako! Virgin pa rin ako! Kaya ako na lang! Huwag mong gagalawin ang kapatid ko! Virgin ka nga. Pero, naku, matanda ka na. Mas gusto ko ang babae ito. Mas bata. Hindi kita kailangan. Ang sama ng bibig mo, no? Busit ka! At ikaw naman lalaki. Ikaw talaga ang pinaka-target ko. Kaya ihuhuli kita. Uunahin ko munang kainin itong babaeng ito. At ang babae niyan, ang kasama ninyong matanda. Pwede na rin. Laman tiyan din yan. Pabwisit tong aswang na to ah! Hoy aswang! Kapal na mukha mo na sabihan mo ako ng laman tiyan? Ang tawag mo sa sarili mo ha? Huklo bang aswang? Akala mo siguro hindi ko malalaman na matanda ka na, no?
Tingnan mo nga yung puting balahibo sa katawan mo. Mga uban yan. Kaya sigurado ako na matanda ka na rin. Gurang aswang. Anong sinabi mo? Tanda ka! Humanda ka sa akin. Ikaw ang isusunod ko sa babaeng ito. Ayaw mo talagang bitawan siya, ha? Pwes, tanggapin mo ito! Anong klaseng pangutaran naman yan? Nakita ko na may isinaboy na likido si Carlo sa aswang mula sa isang maliit na boteng kinuha niya sa kanyang bulsa. Nang sumayad ang likido sa katawan ng aswang, namilipit ito sa sakit na para bang bulating nilagyan ng asin. Sa nangyari ay nabitawan niya si Eloisa. Bakit? Akala mo ba yung patalim na gawa ng sa bato ang sandata ko? Nagkakamali ka! Meron din akong benditadong lagay sa may halong dinikdik na daon ng kamangyan. Hindi ko alam na may ganyan ka palang pangontra, Carlo. Mabuti. At may dala ka niya sa bulsa mo. Naisipan ko lang dalhin ito kanina. Kung sakaling may umatake sa ating aswang, hindi ko inasana magagamit ko pala ito laban sa halimaw na yan. Eloisa! Eloisa, gising! Gumising ka! Anong nangyari, Aling Sinaida? Munti ka nang makuha ng aswang. Mabuti na lang at may ginamit na pangontra si Carlo. Kung hindi, natangay ka na niya at nakain. Ano? Carlo? Sa pagkakalam ko, hindi naman Carlo ang pangalan mo, hindi ba? Lalaki? Iba ang pangalan mo. Bakit Carlo ang ipinakilala mong pangalan sa mga kasama mo? Anong sinasabi ng aswang na yan, Carlo? Huwag kang maniwala sa kanya, Jocelyn. Anong sinasabi mo, aswang? Bakit? Kilala mo ba ako? Kilala ba kita? Sinong niloloko mo, lalaki? Ako ba? O ang sarili mo? Hanggang kailan mo maitatago ang katotohanan tungkol sa inyong pagkatao? Manahimik ka! Sino ka ba talaga? Ako ang pinakamalaki mong bangungot! Hindi ko maintindihan kung anong ibig sabihin ng aswang. Ano ang kinalaman niya kay Carlo? Meron pa kaya siyang hindi sinasabi sa amin? Bigla tuloy akong nahiwagaan sa lalaking kasama namin. Bangungot pala, ha? Tingnan natin kung sino ang babangungutin sa ating dalawa! Muling sinabuyan ni Carlo ng pangontrang langis ang aswang at sa pagkakataong iyon ay inubos na niya ang laman ng bote at isinaboy na lahat. Muli itong namilipit at napahiyaw ng malakas na umalingaw-ngaw sa buong paligid. Magbabayad ka sa akin! Magbabayad ka! Sino ngayon sa ating dalawang binangungot, ha? Tingnan natin kung matatakasan mo pa ang kamatayan mo! Habang namimilipit sa sakit ang aswang, kinuha ni Carlo ang patalim niyang gawa sa bato at akmang itatarak sa dibdib nito. Ngunit ginamit ng aswang ang natitirang lakas upang sanggahin ang pagunday ng saksak ni Carlo. Mahigpit nitong hinawakan ng mga braso niya at pinilipit iyon, kaya nabitawan niya ang hawak na patalim. Carlo! Kuya Carlo! Ano? Masakit ba? Ibinabalik ko lang sa iyo ang sakit na ginawa mo sa akin kanina nang isabi mo sa akin ang iyong pangontra. Babaliin ko ang braso mo pagkatapos dudukutin ko ang puso mo at ang mga laman loob mo. Wala akong ititira. Hindi ka magtatagumpay! Magdasal ka na! Dahil katapusan mo na, lalaki! Ikaw ang dapat magdasal! Pagsisisihan mong muling pagtapak mo dito sa lugar namin! Mukhang napuruan ni Jocelyn ang aswang! Sige ate! Patayin mo ang aswang na yan! Muntik na akong kainin ng halimaw na yan! Hindi niyo ako basta mapapabagsak. May araw din kayong lahat! Nagmamadaling umalis ang aswang. Nangihina na ito dahil sa sinaboy na benditadong langis at may sugat mula sa saksak ng patalim na gawa sa batong pinulot ko sa lupa. Ngunit nagawa pa nitong makatakas. May siyam na buhay yata ang aswang na yon
na parang pusa. Nakita ko maayos naman ang kalagayan ni Carlo. Hinahaplos-haplos niya ang mga braso niyang pinilipit ng aswang. Agad ko namang nilapitan si Eloisa na nagsisimula ng tumulo ang luha habang nakatitig sa akin. Hindi ko na rin napigilan ang pagbagsak ng aking mga luha at mahigpit ko siyang niyakap. Eloisa! Ate! Sa tuwing nakikita kita, naalala kong pag-iwan ni tatay sa amin. Minahali na si tatay ng sobra-sobra. Halos ibigay na niya ang buong buhay niya rito. Pero anong ginawa ni tatay? Niloko at iniwan pa rin niya si nanay. Gusto kong alisin niyo sa isip ko pero pilit na sumisiksik sa utak ko ang mga alaalang yon. Kaya hindi kita matanggap. Kaya palagi ako naiinis sa'yo. Pero kanina, namunti ka ng kunin ng aswang. Biglang nawala ang inis at galit ko sa'yo. Hindi ko pala kaya mawala kay Eloisa. Hindi ko pala kaya mawalan pa ng isang dugo. Hindi ko pala kaya. Ang sabi ni tatay, mahal na mahal daw niya kayo ng nanay mo, ate. Maniwala ka man o hindi, palagi niya kayong iniisip. Oo, minahal ni tatay si nanay pero mas minahal niyang nanay mo. Mahal na mahal niya kayo, ate. Kahit nung mahina na siya at may sakit, ang pangalan mo at pangalan ng nanay mong palagi niyang sinasambit. Gusto niyang humingi ng tawad sa lahat ng nagawa niya sa inyo noon, lalo na sa nanay mo. Hindi nga lang siya nabigyan ng pagkakataong makahingi ng tawad sa kanya dahil wala ng nanay mo. Pero nakahingi naman siya ng tawad sa iyo. Patawarin mo ako, Eloisa. Kung naging mataray ako at masungit, salbahay ako sa'yo. Naiingit kasi ako sa'yo eh. Maswerte ka dahil nakasama mo si tatay. Kompletong pamilya ninyo. Samantalang ako nag-iisa. Nang mamatay si nanay, mag-isa na lang ako. Kaya napakaswerte mo. Ate, pareho ng kalagayan natin ngayon. Mag-isa na rin ako. Pero hindi na ako nag-iisa dahil kasama na kita. Dalawa na tayo. Hayaan mo kong mahalin ka, ate. Dahil bali-balik ta rin man natin ang mundo, magkapatid pa rin tayo. Pinapatawad na kita, ate. Magsimula ulit tayo, ha? Oo, magsimula ulit tayo. Well, patawarin mo ako, Eloisa. Patawarin mo ako. Tama na, ate. Kalimutan na natin yon. Tapos na yun eh. Ang mahalaga yung ngayon. Hay, sa wakas, nagkasundo rin kayong magkapatid. Kung hindi pa kayo inaswang, hindi pa kayo magkakapatawaran. Tandaan ninyo, ang kapatid ay kapatid. Kahit pa magkaiba kayo ng nanay, iisa pa rin ang dugong dumadaloy sa inyo. Anak pa rin kayo ng tatay ninyo. Huwag ninyong hayaan na ang galit o sama ng loob ang maging hadlang sa inyong relasyon bilang magkapatid. Tama si Aling Sinaida. Kayong dalawa na lang ang magkasama. Kayo dapat ang nagtutulungan. Pagkatapos ng mga nangyari, mas lalo kaming naging malapit ni Eloisa. Hindi ko na siya hinahayaan na mag-isa sa mga gawaing bahay. Tinutulungan ko na siya kapag natatapos ako sa pamamasada ng tricycle. Ipinangako ko sa sarili ko na hindi ko na hayaang masira pa ang pagtitingin na naming magkapatid. Mula nang muling magpakita ang aswang, hindi ko na hinahayaan na mawala sa paningin ko ang kapatid ko. Lalo na't gustong-gusto siyang kainin ng halimaw na iyon. Si Carlo naman ay nanatili pa rin sa aming kubo. Pinalipat ko na siya sa sala dahil kami na ni Eloisa ang natutulog sa kwarto ko. Nahihiya nga ako sa sarili ko dahil pati ang sarili kong kapatid ay pinagsilosan ko. Ang totoo, wala naman talaga akong dapat ipagselos dahil wala namang kaming relasyon ni Carlo. Nagmula siya sa mayamang pamilya. Hindi kami bagay sa isa't isa. Ngunit kahit pinipigilan ko ng mahulog sa kanya, siya naman ang pilit na lumalapit sa akin. Isang araw nagkayayaan kaming mamasyal sa may tabing dagat. Ako, si Carlo, si Eloisa at si Aling Sinaida. Habang naglalakad kami ni Carlo sa may dalampasigan, Wow! Ang sarap ng hangin dito. Nakaka-relax. Sana palaging ganito. Tahimik at walang problema. Oo nga eh. Alam mo, ngayon ko lang ulit napuntahan to.
Nakakatawa, di ba? Nakatira ako malapit sa dagat pero bihira ako mamasyal dito. Busy kasi ako palagi sa trabaho kaya nakakalimutan ko na maglibang. Teka, sandali ah. May kukunin lang ako. Ano naman ang kukunin mo riyan sa buhanginan? Nakita ko si Carlo na namumulot ng 2 maliit na bato sa buhanginan. Lumapit siya sa akin at ipinakita ang mga iyon. Kumuha ka ng isang bato. Pagkatapos ay mag-wish ka. Ano? Bakit? Basta, pumili ka na at mag-wish ka. Sige na nga. Pagkatapos mong mag-wish, itapon mo ang nakuha mong bato sa dagat. Ang isa namang bato, itago mo ito. At hindi magtatagal, matutupad ang wish mo. Naniniwala ka sa mga ganon? Wala namang mawawala, di ba? Kung para talaga sa'yo, para sa'yo. Okay. Nag-wish na ako. Itatapon ko na to sa dagat. Pagkatapos kong gawin ang sinabi niya sa akin, nang muli akong humarap sa kanya, nakita kong titig na titig siya sa akin. Seryoso, ngunit nakangiti. Oh. Bakit? Anong problema? Bakit ganyan ka makatitig sa akin? Natatandaan mo yung sinabi ko sa'yo na hihingin ko bilang kapalit kapag nasarapan ka sa luto ko? Ngayon ko na hihingin yun, Jocelyn. Sa tingin ko, ngayon ang tamang panahon. Ano ba kasi yun, Carlo? Ano bang kapalit ang gusto mo? Jocelyn, maaari ba kitang ligawan? Ano? Gusto mo akong ligawan? Laking gulat ko sa narinig ko mula sa kanya, Miss Ligaya. Hindi ako makapaniwala na gusto niya akong ligawan. Totoo ba yan, Carlo? Baka naman nabibigla ka lang o ginugood time mo lang ako. Hindi kita ginugood time, Jocelyn. Totoo ang sinabi ko. Gusto kitang ligawan. Nung una pa lang kitang makilala, naramdaman ko ng may espesyal sa'yo. At habang mas nakikilala pa kita, lalo lamang lumalalim ang nararamdaman ko para sa'yo. Nagustuhan kita dahil kakaiba kang babae. Matapang, matatag, at hindi tulad ng iba. Nakaka-challenge ka. Gusto kong malaman mo na seryoso ako at handa kong gawin ang lahat, mapasagot lang kita. Ang totoo, may nararamdaman na rin naman ako sa iyo, Carlo. Unang beses pa lang kitang makita, umanga na ako sa angking kagwapuhan at kakisigan mo. Pero pilit kong binaliwala yon. Nang iguhit mo mukha ako, mas lalo akong humanga sa iyo. Bukod doon, nakita ko rin ang magaganda mong katangian. Mabait ka, masipag, madaling pakisamahan, marami pang iba. Kaya mas lalong yumabong ang pagkanga ko sa iyo, Carlo. Pinagsilosan ko pa nga si Eloise eh. Kala ko kasi siyang type dahil iginuhit mo rin ang mukha niya. Kaya nainis ako sa kanya. At nakala ko ang hihingin mong kapalit ay ang ligawan si Eloisa. Totoo ba yan? Gusto mo rin ako, Jocelyn? Nakababatang kapatid lang ang turing ko kay Eloisa. Ikaw ang gusto ko, Jocelyn. Ikaw ang gusto ko. Alam mo, natatakot ako magmahal dati. Dahil naniniwala ako na ang lahat ng lalaki pare-pareho. Tulad ng tatay ko na manloloko. Iniwan niya ang nanay ko at sumama sa ibang babae. Para sa akin, ang lahat ng lalaki walang ibang kayang gawin kundi manakit at mang-iwan ng mga babae. Gaya ng ginawa ng tatay noon sa amin ni nanay. Tapos, Nagulat na lang ako nang pigilan ako ni Carlo sa pagsasalita. Pinigilan ng kanyang daliri ang aking mga labi. Hindi kita iiwan. Hindi ako katulad ng mga lalaking iniisip mo. Hindi kita sasaktan. At hindi ako aalis sa tabi mo. Mahal kita, Jocelyn. Mahal na mahal. mahal din kita, Carlo. Pagkasabi ko noon sa kanya, hinalikan niya ako sa labi. Masuyo at puno ng damdamin ng halik niyang iyon. Naramdaman ko ang init ng kanyang pagmamahal na tumagos sa puso ko. Para bang tumigil ang mundo sa paligid namin at tanging kami lang ang naroroon. Magkahawak ang kamay, magkatitig ang mga mata, at dama ang tibok ng aming mga puso sa mga sandaling iyon. Isang araw muli kong narinig na may kausap si Carlo sa cellphone.
Babalik na ako dyan, Uncle Armand. Magpapakita na ako kay Lola. Sabihin mo sa kanya na wag na niya akong hanapin. Dahil lalabas na ako sa pinagtataguan ko. At isa pa, may sasabihin ako sa kanya. Nasa ka pa talaga, iyo. Ako, susuyurin daw niya ang lahat na lugar sa Pilipinas. Matagpong ka lang. Ipapapris pa niya ang mga credit at ATM cards mo kung hindi ka pa raw babalik. Pakisabi sa kanya na babalik na ako at hindi ako natatakot na ma-freeze ang credit at ATM cards ko dahil marami akong dalang cash. Sige na, Uncle. Magkita tayo pagbalik ko dyan. Okay, hijo. Magkita tayo rito. Mag-iingat ka palagi. Sige, Uncle. Aalis ka na? Oh. Akala ko pa hindi mo ko iiwan. Nagulat siya nang makita akong lumapit sa kanya. Napakamot pa siya ng ulo at hindi alam kung ano ang sasabihin. Makinig ka muna, Jocelyn. Magpapaliwanag ako. Magpapaliwanag ka talaga. Dahil ang pinakaiyo ko sa lahat ay mga manloloko. Alam mo naman yun, di ba? Kausap ko ang uncle ko. Sinabi ko sa kanya na babalik na ako sa amin at haharapin ko na si Lola dahil may sasabihin ako sa kanya. Sasabihin ko sa kanya na nakilala ko na ang babaeng nagpapatibok ng puso ko. Pagkatapos, babalik ako rito at isasama kita roon at ipapakilala kita sa kanya. Hindi bilang girlfriend, kundi bilang fiancé. Dahil papakasalan na kita, Jocelyn. Biglang bumilis ang kabog ng dibdib ko, Miss Ligaya. Akala ko iiwan din niya ako. Pero yun pala pangangatawan niya ang sinabi niyang mahal niya ako. Gusto niya akong pakasalan. Nananaginip ba ako? Parang napakabilis ng lahat. Aaminin ko masaya ako dahil gusto niya akong ipakilala sa pamilya niya, ngunit kinakabahan din ako dahil baka hindi nila ako matanggap para kay Carlo. Dahil mahirap ako at isa lamang akong hamak na tricycle driver. Matatanggap kaya ako ng pamilya mo, Carlo. Lalo ng lola mo. Hindi ako mayaman. Mahirap lang ako. Baka... Ako ang pakikisamahan mo at hindi sila. Kaya pumayag man sila o hindi, wala silang magagawa. Buong buhay ko, palagi na lang si Lola ang sinusunod ko. Ngayon, ako naman ang magpapasya para sa sarili ko. Ako ang bahala sa iyo, Jocelyn. Hindi kita pababayaan. Pangako. Naniwala ako sa pangako ni Carlo. Sinabi niyang hindi siya magtatagal at babalikan din niya ako. Ate, totoo ba na aalis na si Kuya Carlo? Oo. Pero ang sabi niya, babalikan daw niya ako. Pakakasalan. Nangako siya sa akin na babalik siya. Ano? Papakasalan ka niya? Sabi ko na nga ba may gusto si Kuya Carlo sa'yo. Noon ko pa napapansin yun Noon mo pa napapansin? Paano? Ang hina mo naman ate. Nauhuli ko siya na panayang sulyap sa'yo. Tapos mapapangiti siya kapag hindi mo siya napapansin. Minsan nga kapag nababanggit ang pangalan mo, ibang kislap ng mga mata niya. Halata naman na espesyal ang tingin niya sa'yo Ikaw lang ang hindi nakakahalata. Pinagsilosan mo pa nga ako Ikaw naman pala talagang gusto niya. Pero alam mo ate, ang laki ng pinagbago mo mula nang dumating si Kuya Carlo sa buhay natin. Oo nga Kahit ako naninibago sa sarili ko. Ganito yata kapag nagmamahal Diba si Carlo? Nasa kanya ng lahat ng katangian ng lalaking hinahanap ko. Kala ko sa panaginip lang ako makakakita ng ganong klaseng lalaki. Pero ngayon nakita ko na siya. Siya na ang una at huling lalaking mamahalin ko. Sus, in love ka lang ate, naging baduy ka na. Badoy? Sinong badoy ha? Sinong badoy? Ikaw ha? Ano ba magtama? Sinong badoy ha? Hindi ako. Alas 6 ng gabi, nagpaalam na sa amin si Carlo na aalis na. Sinabi ko sa kanya na ako na ang maghahatid sa kanya sa airport gamit ang tricycle ko at pumayag naman siya. Palabas pa lang kami ng Kuboy, laking gulat namin na may humintong tricycle sa labas. Maya-maya may bumaba mula roon na matandang babae na may kasamang lalaki na tila bodyguard. Na makita niya si Carlo, dali-dali siyang lumapit sa amin. Kay San Sebastian! Lola Jade? Paano kayo nakarating dito? Paano niyo nalaman na nandito ako? Sandali. Ma'am Jade? Josie? Ikaw ba yan, Josie? Kilala mo siya ate? Sino bang matandang yan, Carlo?
Siyang lola mo, Carlo? At bakit Kaizen Sebastian ang tawag niya sa'yo? Dahil yon ang pangalan ng apo ko. Kaizen Sebastian. Nalaki ang mga mata ko sa narinig ko. Kaizen, bakit ibang pangalan ang ipinakalala niya sa amin? Bakit kayo narito, Lola? Paano niyo ako nahanap? Alam mo namang walang imposible sa akin, apo. Kahit saang lupalop ka pa magpunta, maahanap at maahanap pa rin kita. Tama na ang pagtatago mo rito. Mabuti na lang at dito ka napunta. Kay Josie. Josie? Kilala mo si Jocelyn, Lola? Oo, kilala ko siya. Dahil dati siyang empleyado sa kumpanya. Dati siyang maintenance staff doon. Ngunit hindi siya nagtagal at nag-resign din. Isa siya sa mga mababait at mapagkakatiwalaang taong nakilala ko. At masipag. Kung hindi nga lang siya nag-resign ay baka na-promote pa siya. Hindi ko naman akalain na dito ka mapapadpad sa baryo nila. Ano? Totoo ba ang sinabi ni Lola Jocelyn? Dati kang empleyado sa kumpanya namin? Napagtanto ko na iba talaga akong maglaro ang tadhana. Ang lalaking nakilala ko at minahal ko ay apo pala ng dati kong amo na si Ma'am Jade Villarreal. Hinanap ko siya dahil hindi ko kaya na palaging umiiyak kong sinanay. Habang nasa Maynila ako, pumasok ako sa kumpanya niyo at nagtrabaho. Doon ko nakilala si Ma'am Jade. Aksidenteng nadula siya sa sahig. Mabuti na lang naroon ako at naglalampaso. Nawakan ko siya sa braso niya kaya hindi siya tuluyang bumagsak sa semento. Matapos ko siyang tulungan, natuwa siya sa akin at mula noon naging close na kami. Nahihiya nga ako dahil hamak na maintenance staff lang ako. Pero kinaibigan ako na may-ari ng kumpanya. Diyos ang tawag niya sa akin dahil yun ang palayaw ko. Nag-resign ako sa trabaho dahil hindi ko nahanap si tatay. Kaya bumalik na lang ako rito sa probinsya. Namasada na lang ng tricycle. Hanggang ngayon ba ay minamaliit mo pa rin ang sarili mo, Josie, iha? Kinaibigan kita at natutuwa ako sa iyo dahil masipag ka at mabuting tao. Alam ko rin ang mga pinagdaanan mo sa buhay dahil lahat ng yon ay ikinento mo sa akin. Kaya nga, di ba ang sabi ko sa iyo, huwag kang mamuhay sa nakaraan. Gamitin mo ang kasalukuyan upang buuin ang mas mabuting kinabukasan mo at maging inspirasyon ka sa iba. Nilapitan ako ni Ma'am Jade at niyakap. Hindi pa rin ako makapaniwala sa mga sandaling iyon na magkikita ulit kami. At sa ganoong pagkakataon pa naroon ang kanyang apo na nagpakilalang si Carlo. Pero teka, paano nga ba napunta rito ang apo ko, Josie? At bakit tinawag niyo siyang Carlo? Kaizen, ipaliwanag mo sa akin ang lahat ng ito. At saka bakit ka naglayas? Bakit mo ako pinagtataguan? La, umalis ako upang takasan ang tungkulin na pilit niyong iginigit sa akin. Kahit na hindi ko gusto. Ilang beses ko na bang sasabihin na ayaw kong maging CEO ng kumpanya. Wala doon ang puso ko. Nasa pagpipinta ang puso at ang buhay ko. Pero ayaw niya akong pakinggan. Kaya minabuti ko na lang na umalis at magpakalayo-layo. Ayaw ko na minamandoan niyo ako at ipinipilit sa akin ang mga bagay na hindi ko gusto. Napadpad ako sa lugar na ito at nakilala ko si Jocelyn. Pauwi na sana ako eh. Kaso, hindi ko inakala na nahanap niya na pala ako. Dahil narito ka na rin lang, Lola, sasabihin ko sa'yo na kahit anong gawin niyo, hindi ako magiging CEO ng kumpanya. Sasabihin ko rin na mahal ko si Jocelyn at siyang babaeng papakasalan ko. Ano? Pakakasalan mo si Josie? Oo, Lola. Kung pipigilan mo ako, hindi ka magtatagumpay dahil hindi kita susundin. Ngayon lang ako nagmahal ng ganito, La. Kaya hindi ko hahayaan na mawala si Jocelyn sa buhay ko. Kung itatakol niya ako bilang apo o tatanggalan niyo ako ng mana, wala na akong pakialam. Basta mahal ko si Jocelyn. May sarili akong pera, kaya hindi ko kailangan ng pera niyo. Kaya kong buhayin si Jocelyn at bigyan ng magandang buhay kahit wala ang tulong niyo at ng kumpanya.
Patawad, Jocelyn. Kung hindi ko sinabi ang totoong pangalan ko. Hindi Carlo ang pangalan ko. Ang totoong pangalan ko ay Kaizen Sebastian. Kaizen for short. Yung Carlo, pangalan yun ng kapatid ko. Hindi ko sinabi ang totoo kong pangalan upang walang makakilala sa akin at hindi ako mahanap ni Lola. Gusto ko nang sabihin sa inyo ang totoong dahilan kung bakit ako napunta rito. Kaso natatakot ako sa magiging reaksyon ninyo, lalo na ikaw, Jocelyn. Baka iwasan mo ako kapag nalaman mo na isa akong bilyonaryo na gusto maging CEO ng lola ko. Hindi ko napigilan ang sarili ko na maluha sa sinabi niyang iyon. Hindi ako naluha dahil nagsinungaling siya sa akin. Naluha ako dahil diretsahan niyang sinabi sa lola niya na mahal niya ako at papakasalan niya ako. Anuman ang mangyari. Yan ang bata ko, matapang at buwang loob. Huwag kang mag-alala, Carlo. Kay basta yun na yun. Susuportahan ko kayo ni Jocelyn hanggang sa huli. Go, kuya. Ipaglaban mo si ate. Carlo, ay, Kaizen pala. Salamat sa pagtupad mo sa sinabi mo na patinindigan mo ako. Doon palang masaya na ako. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Papakasalan kita. Totoo ang sinabi ko. Walang makakahadlang sa ating dalawa kahit pa si Lola. Kung yan ang desisyon mo, sige. Gawin mo na ang gusto mo. Hindi ako tututol. Nagulat kaming lahat sa sinabi ni Ma'am Jade. Kahit si Kaizen ay hindi makapaniwala. Totoo bang sinabi mo, Lola? Hindi ka tumututol sa pagpapakasal namin? Noong umalis ka, Kaizen, apo, napagtanto ko na nasobrahan ako sa pagmamando sa'yo. Masyado ko na ang kinokontrol ang buhay niyong magkapatid. Ay hindi ko nabalaya na nasasakal ka na pala. Wala nang mawala ang mama at papa ninyo. Ako na ang tumayong magulang ninyo. Kaya masyado akong naging mahigpit. Nakakalimutan ko na meron kayong sariling buhay at kayo ang dapat nagpapatakbo nito. Patawarin ninyo ako. Kung ayaw mo maging CEO ng kumpanya, hindi na kita pipilitin. Ibibigay ko na lang sa kapatid mo ang posisyon. Total, siya naman ang may gustong pamahalaan ito. Kung ano ang gusto mong gawin, hindi na ako makikialam. Susuportahan kita. At sa pagpapakasal mo, hindi ko alam kung paano kayo nagkamabutihan ni Josie pero hindi ko rin tututulan kung ano man ang namamagitan sa inyong dalawa. Kilala ko si Josie, mabuti siyang babae. Kaya pumapayag ako na pakasalan mo siya. Kung saan ka liligaya, apo. Lola, salamat po. Nasa ganoon kaming tagpo nang biglang may narinig kaming umangil sa paligid. Ay, Diyos ko! Kayo na naman ang aswang! Aswang! Nagbalik ang aswang! Nakakatats naman ang eksena ninyo! Nandito ka na naman? Hindi mo ba talaga kami titigilan? Hindi ka na nadala. Hindi ka talaga titigil hanggat hindi ka nalalagutan ng hininga. Saan galing ang aswang na yan? Ay, bakit may ganyan dito? Hindi ko inaasahan na mahanap mo ang apo mo. Nagtataguan ka na nga? Gusto mo pang hanapin? Bakit mo kilala ang lola ko? Sino ka ba talaga? Sino ka? Bakit alam mo ang pangalan ko? Hindi niyo pa rin ba mahulaan kung sino ako? Akira naman ang ulo ninyong maglola? Sino ba ang makikinabang sa yaman ng pamilya ninyo kapag namatay kayong dalawa? Ay, hindi, mali pala. Hindi lang dalawa, tatlo pala kayo, kasama si Carlo, ang totoong Carlo, na kapatid mo, Kaizen. Kilala na kita. Uncle Armand? Ikaw ang aswang? Ano? Ang tiyuhin ni Kaizen na palagi niyang kausap sa cellphone, siya ang aswang na palaging umaatake sa amin? Bakit mo to ginagawa? Hindi ba tiyuin ka niya? Bakit gusto mo siyang patayin?
Anong nangyari sa'yo, Armand? Bakit ka naging aswang? Ginusto ko talaga maging aswang, Jade. Lahat ng paraan ay ginawa ko. Kahit ang pagsamba sa demonyo para lamang matupad ang hangarin ko. Nakipagkasundo ako sa kadiliman kapalit ang kapangyarihan. Tuwing kabilugan ng buwan, magsasagawa ako ng lihim na ritual. Iaalay ko ang aking kaluluwa sa demonyo upang makamit ang lakas na minimiti ko. Hanggang sa unti-unting nagbago ang aking katawan, lumakas ako. Tumalas ang aking paningin at pangamoy. Nagiwa ang aking anyo. At eto na ako ngayon. Isa ng makapangyarihang aswang. Bakit, Uncle? Bakit mo ginawa yan sa sarili mo? Bakit ginusto mong maging aswang? Bakit mo ako gustong patayin? Pinagkatiwalaan kita. Minahal kita. Itinuring kitang pangalawang ama. Akala ko kakampi kita. Kaya bakit? Dahil isa kang malaking sagabal, Kaysen. Sagabal ka sa kayamanang dapat ay para sa akin lamang. Ako ang dapat maging CEO ng kumpanya. Ako ang dapat na makinabang sa lahat ng perang tinatamasa ninyo ngayon. Gusto kitang mawala sa landas ko dahil sa iyo gustong ipasa ng lola mo ang posisyon. Hindi ako makapapayag na mapunta sa iyo o kay Carlo ang pamamahala ng kumpanya. At dahil narito na rin ang lola mo, isasama ko siya sa hukay kasama mo. Pagkatapos, isusunod ko ang kapatid mo. Anong sinasabi mo, Armand? Ang mga apo ko ang dapat makinabang sa naiwang yaman ng aking asawa. At bakit ikaw? Wala ka namang alam sa pagpapatakbo ng kumpanya. Dahil mas matanda ako kaysa sa asawa mong si Arnulfo. Kaya sa akin dapat ipinamana ni Papa at Mama ang mas malaking bahagi ng kayamanan ng aming pamilya. Hindi ibinigay sa iyo ng mga magulang ninyo ang malaking porsyento ng kayamanan. Dahil alam nilang sa inyong magkapatid, ikaw ang bulagsak sa pera. Gastador ka at lulong sa bisyo. Kaya gagamitin mo lang ito sa mga bisyo mo at wawaldasin sa walang kapararakan. Manahimik ka! Kahit anong sabihin mo, dapat mapunta sa akin ang lahat. Pati na ang kumpanya. Kailangan ninyong mamatay para mapunta sa akin ang kayamanan ng mga Villarreal! Unang inatake ng aswang si Ma'am Jade. Akmang susunggaban niya ang matanda nang paputukan siya ng baril ng kasama nitong bodyguard at tinamaan siya sa balikat. Hangal ka! Magbabayad ka sa ginawa mo! Ah! Kahit may sugat sa balikat, nagawa pa rin ng aswang na atakihin ang bodyguard. Muli sana siya nitong papuputukan ng baril ngunit mas mabilis ang aswang. Sinakmal niya agad ang leeg ng lalaki at winakwak ang tiyan nito. Kaya nabitawan ng bodyguard ang baril. Bobby! Oh, Diyos ko! Pinatay ng aswang ang bodyguard kong si Bobby! Mga kapitbahay! Tulungan niyo kami! Inaatake kami ng aswang! Mga tanong, tulungan niyo kami! Carlo! Kaizen! Anong gagawin natin? May naputi ng aswang! Huwag kang matakot. Hindi magtatagumpay si Uncle Armand sa mga balak niya. Ako ang ugat ng galit niya. Kaya ako rin ang tatapos. Mag-iingat ka. Pakakasal mo ba ako kaya kailangan mo mabuhay? Hindi talaga ako papayag na hindi ako mabuhay, mahal ko. Magtiwala ka sa akin. Habang sarap na sarap sa paglantak sa laman loob ng bodyguard ang aswang na tiyuhin ni Kaizen, dahan-dahan siyang lumapit. Kinuha niya ang patalim na gawa sa bato mula sa bulsa niya. Akmang sasaksakin niya ang aswang ngunit mabilis itong nakahalata. At sinangga ang pag-atake niya. Nahawakan ng aswang ang magkabilang braso niya at gaya ng ginawa nito dati, pinilipit iyon ng aswang kaya nabitawan niya ang hawak na patalim. Hayop ka, Uncle! Kaizen! Bitawan mo siya, aswang! Kaizen, apo! Napakawalang hiya mo talaga, Armand! Demonyo ka! Pakawalan mo ang apo ko! Akala mo, maisahan mo ako? Hindi na ako papayag na maisahan mo ulit ako. Ngayon, Kesen,
Pagmasdan mo kung paano ko dudurugin ang mga buto sa mga braso mo. Pagkatapos ang leeg mo naman, ang babaling ko. Saka kita kakainin. Kapag patay ka na, isusunod ko ang lola at kapatid mo. Pati na rin ang babaeng mahal mo. Matang kapatid niya. Hindi ako basta magpapatalo sa iyo, Uncle! Nangako ako na mabubuhay ako! Mabubuhay ako! Kahit nangihina, buong lakas na sinipa ni Kaizen ang kasilanan ng aswang. Kaya nabitawan nito ang mga braso niya. Doon siya nakabawi. Mabilis niyang dinampot ang patalim ng nasa lupa at itinarak iyon sa dibdib ng aswang. Pasensya na, Uncle. Hindi ako papayag na mamatay. Kailangan kong mabuhay. Muling itinarak ni Kaizen ang patalim sa dibdib ng aswang at inasinta ang puso nito hanggang sa bumagsak ang katawan nito sa lupa at nalagutan ng hininga. Huli na nang dumating ang mga kapitbahay namin, ngunit pinagtulungan nilang sunugin ang bangkay ng aswang. Ang abo naman nito ay isinaboy nila sa dagat. Alam mo, mahal ko, nagkatotoo ang hiniling ko sa bato. Talaga, mahal? Ano naman ang hiniling mo? Hiniling ko na makasama ka habang ako'y nabubuhay. Natupad ang wish ko dahil mag-asawa na tayo. At may bonus pa. Dinadala ko ng first baby natin. At ang wish ko naman ay magkaroon pa tayo ng marami pang anak. Para isang liga ng basketball. Oy, Kaizen Sebastian Villarreal. Yes, ma'am. Hanggang 3 lang ang kaya ko, no? Ano bang akala mo sa akin, inay baboy? Joke lang, mahal ko. Ikaw naman, hindi ka na mabiro. Huwag ka na magalit at baka makasama pa sa baby natin. Ate Jocelyn! Kuya Kaizen! Pinapatawag na kayo ni Lola Jade. Kakain na raw tayo. Sige, susunod na kami, Eloisa. Isang linggo matapos mapatay ni Kaizen ang aswang, nagpakasal kami. Nanirahan kami dito sa probinsya kasama pa rin ang kapatid kong si Eloisa. Ipinagpatuloy ng asawa ko ang kanyang passion sa pagpipinta at nagtayo siya ng personal gallery sa Maynila. Kaya palagi rin kaming lumuluwas doon. Meron na kaming 2 anak, isang babae at isang lalaki. Samantala, naging maayos naman ang kumpanya ni na Kaizen kahit ang kapatid niya ay naging CEO. Mas naging masaya ang asawa ko sa simpleng buhay namin dahil kasama raw niya ako at ang aming mga anak. Kaya wala na raw siyang mahihiling pa. Kung tatanungin niyo ako kung napatawad ko na ang tatay ko sa ginawa niya noon sa amin ng nanay ko, oo, napatawad ko na siya. Masarap pala sa pakiramdam na pinalaya ko na ang lahat ng sakit na naipon sa loob ng mahabang panahon. Sa ngayon, masasabi ko na okay na ako. Hanggang dito na lang po, Miss Ligaya. Sana ay mapili niyo ang aking kwento. Para sa mga tagapakinig, kung nangyari sa inyo ang nangyari sa akin na iniwan din kayo ng nanay o tatay nyo at sumama sa iba, mapapatawad niyo ba sila o magtatanim kayo ng galit sa puso nyo gaya ng ginawa ko? I-comment nyo na lang sa comment section ng inyong mga kasagutan at babasahin ko ang mga ito kapag maswerteng napili ang aking kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Lubos na gumagalang, Jocelyn. Kamusta, Jocelyn? Salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Nakakatuwang isipin na sa kabila ng iyong pagiging tricycle driver na madalas ay trabahong panlalaki ay natagpuan mo ang iyong Prince Charming sa katauhan ni Kaizen. Humahanga din ako sa iyong katatagan. Hindi biro ang pinagdaanan mo mula sa pag-iwan sa iyo ng tatay mo hanggang sa pagtanggap mo sa kapatid mo na sa Eloisa na sa kabila ng iyong galit at sama ng loob, nakasama mo pa rin siya. Nakakaantig din yung pagbabati niyong magkapatid. Yung eksena na kung saan yakap mo siya at humingi ka ng tawad matapos yung pag-atake ng aswang nagpapakita na sa ilalim ng iyong matigas na kalooban ay meron pa ring mapagmahal na puso. Tama naman kasi talaga si Aling Sinaida na ang magkapatid ay dapat nagtutulungan at nagmamahalan dahil iisang dugo lang naman ang nananalaytay sa inyo. Nakakatawa rin pala na napatawad mo na rin yung tatay mo sa kabila ng lahat na nangyari. Tandaan natin na ang pagpapatawad sa ating mga magulang o sa iyong ama ay hindi lamang para sa kanya kundi
para din sa sarili mong kapayapaan. Ngayong maayos ng relasyon ninyo magkapatid, pangalagaan ninyo ang inyong samahan bilang pamilya kasama ang iyong asawa ni si Kaizen at ang inyong mga anak. So bago ako magpaalam, gusto ko lang mag-iwan ng paalala sa inyong lahat na kung makakita kayo ng ibang channel na nagre-upload o gumagamit ng aming content ang walang pahintulot, huwag po natin itong suportahan. Sa halip, pakireport po ito at para maprotektahan ang aming mga orihinal na kwento. Muli ang aming mga opisyal na listahan ng aming mga lehitimong channel, Kwentong Takip Silim, Sityo Pangil, Sityo Bangungot, Aswang Diaries, Aswang Confessions, Aswang Radio, at ang pinakabago naming channel, Miss Amy Aswang Love Stories. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at pagsuporta. Muli, ito po si Miss Ligaya. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, magandang araw ulit sa inyong lahat.